bumubukas ang eksena kay Kai na masigasig na pinananatiling bantay sa libingan, habang ang kanyang kasamahan na si Ashiren ay nagtanong kung tapos na ba siya. Si Saki, na nakatayo sa tabi, ay nagpaalala kay Ashiren na laging ginugugol ni Kai ang eksakto tatlundaang segundo sa gawaing ito. Tinanong ni Ashiren kung bakit hindi na lang nila ito matapos ng mabilis. Mahinahon na ipinapaliwanag ni Kai na hindi nila ito magagawa. Ipinapaliwanag niya na sa kanilang mundo, may limang magkakaibang lahi, ang mga mitolohikal na hayop, mga espiritu, mga celestial, mga demonyo, at mga tao. Noong unang panahon, nagkaroon ng nakamamasamang digmaan sa pagitan ng mga lahi na ito, isang kasaysayan na hindi nila maaaring hayaang mangyari muli. Bilang mga miyembro ng Urza Federation, tungkulin nila na mapansin ng masigasig ang tarangkahan ng libingan kung saan nakakulong ang mga demonyo, upang matiyak na patuloy ang kapayapaan. Pinagmamasdan ni Kai ang libingan at napapansin na lahat ay normal komento ni Asheron na laging masyadong seryoso si Kai sa kanyang mga tungkulin. Hindi nagulat si Saki at nakikita itong pagkakataon upang magpahinga at umalis ang tatlo. Tinanong ni Asheron si Kai kung may nakatakas na demonyo sa nakaraang siglo. Siniguro sa kanya ni Kai na wala. Bilang mga ahente ng Humanity Aegis Agency, tungkulin nila na tiyakin na ganoon pa rin ang sitwasyon iminungkahi ni Asherin na baka hindi gaanong mahalaga ang kanilang pagbabantay sa libingan na ito kung ang iba ay nagpapabaya sa kanilang mga tungkulin sa natitirang apat. Pinagtibay ni Kay na seryoso rin ang kanilang mga katuwang sa pagtupad ng kanilang mga responsibilidad at binigyang diin ang katakot ang mangyayari kung ang isang demonyo ay makakatakas. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa lungsod ng Vishal at nakikita natin si Kay at Asherin na nagsasanay upang labanan ng isang mitolohikal na hayop ginagamit nila ang isang makina na may anyo ng dragon upang magsanay, at pinapalalahanan ng sistema si Kai na hindi siya sapat na malakas upang harapin ang monstro. Pero hindi pinapansin ni Kai at ipinagpatuloy ang pagsasanay. Isinugod niya ang hayop, ngunit walang epekto ang kanyang pag-atake at halos siya ay mapatamba ng hayop. Ngunit pinigilan ni Saki ang pagsasanay bago ito mangyari at sinabihan si Kai na huwag masyadong magpunyagi upang hindi siya masaktan sinabi ni Kai na walang saysay ang pagsasanay kung hindi niya susugpuin ang anumang panganib. Natuwa si Saki sa kanyang sagot at sinabi na baka mapabilang siya sa kasaysayan kung siya ay nabuhay noong dakilang digmaan ng limang lahi. Tulad ng kanilang bayani na si Sid the Prophet, tiningnan nila ang larawan ni Sid the Prophet at sinabi ni Kai na hindi siya angkop para sa ganitong gawain hindi makapaniwala si Saki na isang tao ang makatatalo sa mga bayani ng apat na lahi, at naiilang lang siya sa ideyang maging kasama nila sa kasalukuyang panahon. Sinabi ni Kai na wala silang dapat ikabahala dahil natagumpayan ni Sid the Prophet ang lahat ng apat na bayani sa pamamagitan ng Shining Sword na ibinigay sa kanya ng propetikong Diyos na si Arcella Salaka. Hindi naniniwala si Saki sa kwento ni Sid the Prophet dahil walang mga video o larawan niya, katulad ng mga bayani ng apat na lahi, at sinabi ni Kai na maganda sana kung may tulad niyang tao. Sinimulan ni Saki na si Ashirin mula sa kanyang pagkakahimbing at nakitang patuloy pa rin siyang nagpapagaling mula sa masigasig niyang pagsasanay. Tinanong niya tungkol sa kanilang mga plano para sa pagdiriwang ng pagtatagumpay ni Jian. Iminungkahi ni Ashirin na bigyan siya ng bulaklak, ngunit tumutol si Saki na nabanggit ang inaasahang paglipat ni Jian sa tanggapan ng syudad ng Zack sa pambansang kapital. Sa edad na pitong taong gulang lamang, siya ang pinakabata na napili para sa karangalang ito at tiyak na tatanggap ng maraming bulaklak. Hinimok ni Saki na mag-isip sila ng mas natatanging paraan. Hindi nagtagal, nakatanggap si Kai ng mensahe mula kay Jian na humihiling ng isang lihim na pagpupulong sa susunod na umaga ng sampunang umaga, at binigyang diin ng pagiging lihim mula kay Saki at Asherin. Kaprehendido ang dalawa at nagkukwentuhan ng masyadong mapanuksong tungkol sa kanilang mga intensyon iniwasan ni Kai ang mga hinuha nila at pumili ng pagtatakbo upang makaiwas sa mas maraming pagtanong. Kinabukasan, naghintay si Kai kay, kay ng oras, isang pagkakataon na nakakagulat dahil sa kanyang nakagawian na pagkaantala. Nagalit siya sa kanyang puna at ipinapaliwanag na ito ang pinakamababa niyang magagawa bago ang kanyang inaasahang paglipat. Napansin niya ang kanyang kasuutan at ipinagtawanan siya tungkol sa hindi pangkaraniwang pagpili niya. Na siya namang ipinapaliwanag ni Kai bilang resulta ng kanyang pagdalaw pagkatapos ng pagsasanay. Biniro niya siya tungkol sa kanyang parang kawalan ng pakialam sa pagsamang sumama sa kanya sa pagbili na nagpalito sa kanya sandali. Pagkatapos, namasyal sila sa ilang tindahan at nalaman ni Kai na gusto ni Jian bumili ng mga regalo para kay Asherin at saki ngayon. Alam niya na ang tatlo ay nagplaplano na magbigay sa kanya ng regalo, at gusto niyang gawin din ito para sa kanila dahil baka ito ang huling pagkakataon na makikita niya sila. Iniisip ni Kai na nagpapakahaba siya ng salita dahil ang paglipat niya ay magiging dalawang taon lamang, at babalik siya dito pagkatapos noon. Ipinaalaala sa kanya ni Jian na sa panahong iyon, makakapagtapos na ng military service si Saki at Ashirin, at sila na lang ni Kai ang may iwan ng mga sundalo sa Humanity Eyes Agency. Nalulungkot siya sa ideya nito. Sinabi ni Kay sa kanya na huwag masyadong malungkot dahil ang kanyang layunin ay talunin ng kanyang ama na siyang Urze Headquarters Chief. At nagpasalamat siya sa kanya dahil sa lakas ng loob na ibinigay niya. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pamasyal sa pagbibili na bumisita sa ilang tindahan hanggang sa makapili si Gian ng mga regalo na gusto niya. Nagpasalamat si Gian sa tulong ni Kai at taimtim siyang nagpasalamat sa kanya. Habang naghihintay sa pulang ilaw, naalala ni Jia ng isang insidente sa nakaraan ni Kai noong siya ay sampung taong gulang at nakapasok sa Demon Graveyard. Kumpirmado ni Kai ang kanyang alaala. At ikinwento kung paano siya sumama sa ama ni Jian sa isang inspeksyon at biglang nakatagpo ng tabak ni Sid. Malinaw na naalala niya ang pagsasakop sa kanya ng mga demonyo at pagkakakita ng ilaw na tabak, isang karanasan na hindi niya madalas talakayin dahil alam niyang hindi maniniwala ang iba. Naalala ni Jian kung paano nagsimulang ipahayag ni Kai ang kanyang determinasyon na pigilan ang mga demonyo mula sa pagtakas mula sa libingan mula noon. Kumpirmado ni Kai na ang kanyang paninindigan ay hindi nagbago at naintindihan ni Jian kung bakit siya patuloy na mananatiling tapat sa Humanity Aegis Agency sa susunod na dalawang taon. Pagkatapos, nagtawid sila ng kalsada at tinanong ni Jian si Kai kung makakakita siya kung saan sila pupunta sa hinaharap. Nahirapan si Kai na isipin ito sinubukan ni Jian na magtanong ng iba pa, ngunit napansin ni Kay na ang mundo sa paligid niya ay nagkakaroon ng distorsyon. Tinawag niya si Gian, ngunit normal ang kanyang tugon, at napagtanto niya na siya lang ang nakakakita nito. Nang inig siya sa nakikita, at napansin niya ang isang bagay na parang black hole na sumusupot sa buong mundo maliban sa kanya. Narinig niya ang isang tinig na nagsasabing ang mundo ay inaayos, at natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang nasirang bersyon ng syudad na kanyang kinalalagyan nalilito siya sa lahat ng ito, at nakatagpo siya ng isang demonyo. Inatake siya nito gamit ang mahika, ngunit nakahad lang siya gamit ang kanyang kaso ng sandata. Sinubukang muling inatake siya ng demonyo. Ngunit bago ito nangyari, nakuha niya ang kanyang baril na tayback at ginamit ang ilang bala upang labanan ng atake ng demonyo. Ipinapaliwanag niya na ang mga baong ito ay mga nabago na elven bullet na ginawa gamit ang elven magic. Pagkatapos, inatake siya ng demonyo gamit ang isang fire spell, ngunit nakaiwas siya at inatake ang demonyo gamit ang isa pang bala sa malapit na distansya, na Somire dito. Ipinapaliwanag niya na ito ay isang nabagong Greek bullet na nagpaprodos ng mythical beast breath. At iniisip niya na ito ang unang pagkakataon na nakipaglaban siya sa isang demonyo. Masaya siya na nagawa niya ang mga galaw na katulad ng kanyang pagsasanay at iniisip na makalalaban siya ng mga demonyo nang walang problema. Lumitaw ang isa pang demonyo na hindi makapaniwala na isang tao ang nakapatay sa isa sa kanila napansin ni Kai ang kasanayan ng demonyo sa wikang tao at natuklasan na mas epektibo para sa mga demonyo na maguto sa kanilang mga alipin sa kanilang sariling wika. Nalilito sa pagkakaalam na ito. Hinarap ni Kai ang atake ng demonyo, ngunit siya ay iniligtas ni Saki sa paggamit ng isang flash bomb. Mabilis na dinala siya ni Saki at Ashirin sa kanilang kotse, tumakas mula sa panganib. Nang makaligtas, ibinahagi ni Saki ang insidente sa kanyang mga superior at tinanong si Kai tungkol sa kanyang pinagmulan. Nagulat si Kai na nakita niya si Saki, at nakilala niya ang pangalan niya, ngunit hindi siya nakapagtanda kay Kai. Kahit sinubukan ni Kai na paalahanan siya, patuloy pa rin siyang hindi nakaalam. Napansin din ni Kai si Ashirin, na hindi rin siya nakakakilala. Nagalingan sila kung ang pagkawala ng alaala ni Kai ay dahil sa kanyang pagkakatagpo ng demonyo, na nagpalungkot kay Kai na ang kanyang mga kaibigan ay walang pag-aalala sa kanya. Ipinapaliwanag ni Kai na sila ay nagsilbi ng magkasama sa Humanity Egoist Agency, ngunit hindi alam ni Saki at Asheron ng tungkol dito, at nagpakilala silang mga sundalo ng Resistance. Nagulat sila na wala si Kai tungkol sa kanilang mundo. Ipinapaliwanag ni Saki na ang sangkatauhan ay natalo sa digmaan ng limang lahi 30 taon na ang nakalipas, na nagresulta sa mga syudad sa buong mundo na napasa ilalim sa kontrol ng ibang apat na lahi na natili ang sangkatauhan sa pamamagitan ng pagtakbo at pagtago kung saan man maaari. Tinanong ni Kai kung ang nasira na syudad na ito ay ang syudad ng Vishal, at sila ay masaya na makita na kahit papaano ay alam niya ang pangalan ng syudad. Naglakad sila, at sinabi ni Ashirin na sa ngayon ay nagtatagisan ng apat na lahi sa kanilang mga teritoryo, at ang Urza Federation ay nakuha na ng mga demonyo. Kaya ang tanging nagawa nila ay umiwas at tumakas. Ipinakita nila kay Kai ang isang undercity na tinatawag na Neo-Vishal at ipinapaliwanag na kanilang binago ang lungsod na nakatakas sa pagkawasak. Dito, ipinoprotektahan nila ang mga tao at patuloy na lumalaban. Tungkol sa apat na ibang lahi, bilang resistance, nagtataka si Kai kung bakit natalo ang sangkatauhan sa digmaan. Iniisip ni Saki at Asher na ito ay malinaw dahil mas malakas ang ibang lahi kaysa sa kanila. May isang pinuno rin ang bawat lahi na tinatawag nilang mga bayani tinanong ni Kai tungkol kay Sid na propeta. Hindi nila kilala ang ganoong tao, at ipinalam ni Kai na siya ang isang bayani ng sangkatauhan na nagwagi sa iba pang apat na bayani. Sinabi ni Asheren na hindi sila mabubuhay sa ganitong paraan kung may ganoong tao. Napansin nila na dumating na ang pangunahing kor, at nagtataka si Kay kung ano yun. Ipinapaliwanag ni Asheren na may maraming lungsod ng tao tulad nito, at ang bawat isa ay may resistance garrison na pinamumunuan ng pangunahing korp. Ang commander ng resistance ay isang tagapagligtas ng mga tao ng Urza Federation at napansin ni Kai na ito si Jian at siya ay isang lalaki sa mundong ito. Ibinahagi nila kay Jian ang tungkol kay Kai at tinanong niya kung sino siya. Sinabi nila na siya ay isang taong kanilang naligtas sa ibabaw at medyo nakakalimutan niya ang kanyang mga alaala. Nagulat si Kai na makita si Jian at mas nagulat pa na siya ay isang lalaki sa mundo na ito sinubukan umalis si Jian, ngunit pinigilan siya ni Kai at sinabi sa kanya tungkol sa kanila at sa katotohanan na sila ay nagbibilihan lang kamakailan. Ngunit wala siyang ideya kung ano ang sinasabi ni Kai. Lubos ang pagkalungkot ni Kai na si Jian ay hindi siya naaalala. Sinubukan umalis ulit si Jian, ngunit tinanong siya ni Kai kung bakit siya nakauniforme dahil siya ay dapat na babae. Ito ay nagulat ng kaunti si Jian, at lumapit si Kai sa kanya, Sinasabi na pangarap niya na lampasan ang kanyang ama bilang isang anak na babae, ngunit ang pagtigil mula sa pangunahing kurso ay humadlang sa kanya. Pagkatapos ay umalis si Jian at ang iba pa, at sinabi ni Saki at Asheran kay Kai na dapat siyang magpahinga ngayong araw dahil mukhang hindi siya maganda ang pakiramdam. Gabi na, nakita natin si Kai na nag-research tungkol sa mundong ito, at napansin niya na ito ay katulad ng kanyang huling mundo, ngunit walang mga tala tungkol sa kanya o kay Sid na propeta. Nagtataka siya kung ito ay isang mundo na nawala sa digmaan dahil walang sisid, ngunit napansin niya na ang mga sementeryo ay nananatili pa rin sa mundong ito. Kinabukasan, tinanong ni Kai si Saki at Asheron tungkol sa mga sementeryo, ngunit sinabi nila na wala silang kaalaman tungkol dito. Determinado, hiniling ni Kay ang mga susi ng kotse ni Asheron, na agad na ibinigay. Tinanong ni Saki ang kanyang mga intensyon habang siya ay umalis patungong sementeryo, at napansin niya na malapit na ang mga demonyo sa mga urban na lugar sa daan. Pagdating niya, nakita niya na ang selyo ay nabasag na. Pag-ingat na pumasok, inaasahan ni Kai na makahanap ng legendaryong Shining Sword ni Sid. At sa kanyang pagkamangha, ito ay nasa harapan niya. Ito ay nagkumpirma ng katotohanan ng mga sinaunang kwento at itinaas niya ang tayback. Bigla, may isang boses na nagbabala sa kanya na huwag bitawan ang tayback na bilang ang code holder at ang susi sa mga coordinates ng mundo. Isang misteryosong pintuan ang lumitaw, at pumasok si Kai, at natagpuan niya ang sarili sa isang celestial realm, na sa kanyang paligid. Nakita niya ang isang altar, at lumapit siya dito at nakita ang isang batang babae na nakakadena. Na may mga katangian ng pareho ng anghel at demonyo. Hindi sigurado sa kanyang kalikasan, agad na itinaas ni Kai ang kanyang tabak ang batang babae, na may luha ngunit nananaing, ay humingi ng tulong sa kanya isang nakakapagtaka na kahilingan kung iisipin ng patuloy na digmaan sa pagitan ng tao at ng ibang lahi sa kanyang pagunawa sa kasaysayan. Naguluhan sa mga pangyayaring ito, tinanong ni Kai ang katotohanan ng sitwasyon. Sa malaking pagsisikap, nagawa ng babae na bigkasin ang kanyang pangalan, Ren. Sa kabila ng nakababahalang at halos hindi makatawid na kalagayan kung saan siya naroroon, Nagaalangan si Kai na hindi sinasadyang palayain ng isang demonyo. Gayunpaman, hindi niya kayang talikuran siya, umaasa siyang hindi siya aatake. Ginamit niya ang kanyang talem upang putulin ang kadena, ngunit na natiling matigas ito. Sinubukan niyang gamitin ang kanyang ripple, ngunit kahit isang putok ay hindi nakapagbigay ng pinsala. Dahil dito, isinasaalang-alang ni Kai na gamitin ang espada na natagpuan niya sa sementeryo. Bagaman hindi ito ang kanyang orihinal na layunin, lumitaw ang sandata ni Sid sa kanyang mga kamay, na nagpapahiwatig na ito ang susi. Sa isang tiyak na hampas, nabasag ang mga kadena, ibinabalik ang kalayaan sa bihag. Pagkagising, nagulat si Ren at umatras mula sa kandanggan ng tao. Sa galit, sumigaw siya ng pangalang Vanessa, humihingi ng kanyang pagbabalik at iginiit na hindi pa siya natalo sa laban na ito hindi pinapansin si Kai, sinabi niyang hindi siya matatalo ng isang simpleng nakababatang demonyo at inatake ang tao. Matapos maiwasan ang unang spell, napansin ng mandirigma ang malaking konsentrasyon ng mahika na nag-iipon sa harap niya, handang umatake. Habang inuutusan ng boses ng sistema na dapat putulin ng tagadala ng code ang sinulid ng kamatayan gamit ang kanyang talem, pinutol ng batang tao ang spell ng entidad sa dalawa, na nag-iwan sa kanya ng nagulat tinanong ni Ren kung paano nagawang in-neutralize ng tila mahina na demonyo ang kanyang mga atake. Bilang tugon, humarap si Kai upang ipakita na siya ay tao, walang mga pakpak o buntot. Nang malaman ng kanyang pagkakamali, humingi ng tawad si Ren para sa kanyang padalos dalos na mga aksyon, ipinaliwanag na ang kanyang matinding galit sa mga demonyo ay madalas na nagiging sanhi ng kanyang walang ingat na pagkilos. Iginiit niya na hindi siya demonyo, na nagudyok kay Kai na magtanong tungkol sa kanyang uri. Gayunpaman, tila hindi komportable si Ren sa tanong at humiling na huwag itong pagtuunan. Tinanggap ang kanyang nais, inilipat ni Kai ang kanyang atensyon sa kanilang kasalukuyang lokasyon, ngunit umamin si Ren na hindi siya sigurado, na nakikipaglaban kay Vanessa at natagpuan ang kanyang sarili sa hindi pamilyar na lugar na ito sa pamamagitan ng pagkakataon. Nagalala, tinanong ni Kai kung si Ren ay tumutukoy sa Dark Empress at ang bayani ng mga demonyo, kinikilala ang matinding kalikasan ng ganitong kalaban. Kinumpirma ni Ren na si Vanessa ay may kakayahang lipulin ng isang buong hukbo ng mga demonyo. Ngunit siya rin ay humahanga sa mga kakayahan ng batang lalaki na nasaksihan siyang hadlangan ng isa sa kanyang mga spell. Bago makapagpaliwanag si Kai na ang tunay na puwersa sa likod ng spell ay ang espada na kanyang hawak, isang robot at na babae ang pumagitna, inihahayag na ang nag-iisang Destiny Entity ay nagising at nagdadala ng monumental na banta sa bagong itinatag na mundo. Dahil dito, sinimulan ng robot ang proseso ng pagsil sa pamamagitan ng huling risers. Sa pahayag na iyon, naglunsad ang makina ng isang malupit na atake laban kina Kai at Ren, habang ang nakapaligid na estruktura ay bumabagsak. Sinubukan nilang lumayo, ngunit ginamit ng robot ang kanyang portal upang lapitan sila, kinukuha si Ren. Nang mahuli, inactivate ng makina ang Code Zero, na nagsama ng mga magical orbs na nagdudulot ng malubhang pinsala sa katawan ng biktima. Nakita ang nakababahalang sitwasyon sa harap niya. Tumanggi si Kai na manatiling walang ginawa at mabilis na tumugon gamit ang espada ni Sid. Pinuto lang matalaklo na humawak sa nag-iisang destiny entity. Ang makina ay pansamantalang na-disable sa tanawin ng Forbidden Sword, habang si Ren ay nagmamasid sa imahe ni Sid na nakalarawan kay Kai. Pagkatapos, teleported nilang dalawa sa isang malayo at ligtas na lokasyon. Sobrang puno ng pasasalamat at takot yamakap si Ren sa kanyang tagapagligtas sa isang taus-pusong yakap na sinuklian ni Kai. Sinusuri ang kanilang kalagayan, tinanong ni Kai kung mayroon bang mga kakampi si Ren. Natumugon siyang nag-iisa siya. Sa katunayan, ito ang unang pagkakataon na may tumulong sa kanya sa ganitong paraan. Sinabi sa kanya ng mga celestial spirits at mga hayop na siya ay iba sa kanila, at ang mga demonyo ay ang pinakamasungit. Nakipaglaban siya sa kanilang leader, si Vanessa. Sa katulad na paraan, nakaka-relate si Kai sa pinagdadaanan ni Ren dahil siya rin ay isang nalimutan na tao sa mundong ito. Bagaman naniwala siya na nagtagumpay ang mga tao sa dakilang digmaan ng limang lahi. Ngayon ay nakikita niya ang kanyang dating pamilyar na lungsod na nasa guho. Inamin ni Ren ang kanyang kawalan ng kaalaman tungkol dito, na nags revealing na kaunti bago ang kanyang laban kay Vanessa, nagsimula ng makakuha ng bentahe ang mga tao sa digmaan dahil sa paglitaw ng isang bayani tinanong ni Kai kung kilala ni Ren ang pangalang Sid, ngunit wala siyang naalalang sino man sa pangalang iyon. Gayunpaman, nakatagpo si Kai ng kaliwan sa pagkakaroon ng kasama na may katulad na kwento. Si Ren, na naanting sa ideya ng tawaging kasama sa unang pagkakataon, ay nakaramdam ng mas malalim na koneksyon sa kapwa na nawawalang kaluluwa sa madilim na universo na ito. Habang sila ay nagsisimula sa kanilang paglalakbay, biglang nahimatay si Ren, na nagodjo kay Kai na buhatin siya sa kanyang balikat sinabi niya sa kanya na kailangan nilang dumaan sa lungsod, at sa kabila ng kanyang pangkalahatang kawalang tiwala sa mga tao, nagtiwala siya kay Kai at pumayag na samahan siya. Kalaunan, habang nakahiga na sa kama, naramdaman ni Kai ang bigat ng kanyang sariling katawan matapos ang torturous na araw. Para bang hindi pa sapat iyon, sa daan patungo sa lungsod, nataranta si Ren sa sasakyan. Bagaman kaya niyang itago ang kanyang mga pakpak sa mga tao, nakakuha pa rin siya ng maraming atensyon sa kanyang kakaibang pag-uugali. Nang marinig ni Kay Siren na umaawit sa ilalim ng shower, hindi niya akalain na may alam palang umawit ang ibang RACs. Bigla, tumakbo siya palabas na nakatapis ng tuwalya upang ipaalam sa kanya na huminto na ang daloy ng tubig. Sa usaping ito, itinuturing niyang napaka-unfair ng mga tao na mayroon silang mainit na tubig para maligo, habang sa buong buhay niya ay kailangan niyang maligo sa malamig na tubig ng mga ilog at lawa. Bukod dito, ang kama ni Kai ay napakasuot habang ginugol niya ang kanyang buong buhay na natutulog sa mga damo at bato. Gayunpaman, tulad ng nakita niya sa ibabaw, ngayon ang lungsod ng tao ay naging guho, katulad ng sinabi ng lalaki. Maging siya ay nahihirapang maniwala na siya ay nasa isang mundo kung saan ang kasaysayan ng kinalabasan ng dakilang digmaan ay nabaligtad. Nagtataya si Ren na makakahanap sila ng paraan upang makaalis doon at makabalik sa mundong pinagmulan nila. Sa ngayon, ang pag-asa ang tanging bagay na mayroon sila. Kapag oras na ng pagtulog, nahiga si Ren sa isang mainit na kama sa kauna-unahang pagkakataon, habang si Kaya ay sinisikap na magpahinga sa sahig sa abot ng kanyang makakaya. Gayunpaman, nahinto ang kanyang pahinga ng alertuhan siya ng babae sa malakas na presensya ng mahika sa paligid, na matatag na nagsasabing may demonyo sa malapit. Sa katunayan, inihahayag ng sistema ng tunog ng lungsod na may nagaganap na pag-atake ng kaaway at lahat ng sibilyan ay dapat lumikas. Nang lumabas sa kalye, nagdadalamhati si Kai na kahit isa sa huling mga refugee ng sangkatauhan ay nasa panganib, na nagpapatibay sa kanyang paniniwala na ang kanyang lahi ay na-corner na walang sino mang makakapagligtas sa kanila. Gayunpaman, mula sa kanyang naranasan kahapon, naniniwala siyang siya ang nag-iisang tao na kayang gayahin si Sid sa paggamit ng Forbidden Sword armado ng trump card na ito, siya ay pumasok sa labanan. Samantala, si Nasaki at Ashiren ay nakikipaglaban sa harapan, walang humpay na nagpapaputok sa mga demonyo, ngunit ang matibay na armor ng mga nilalang na ito ay ginagawang hindi sila mapinsala. Inutusan ni Ashiren ang kanyang kasama na kunin ang machine gun habang siya ay sumusulong. Sa sandaling halos agawin ng isa sa mga kaaway ang buhay ni Saki, nakialam si Kai, dumating sa tamang oras upang iligtas siya. Matapos magbigay ng makapangyarihang suntok sa demonyo, pinayuhan niya si Saki na gumamit ng tubig laban sa kanilang mga kaaway. Kapag sinipsip ng mga demonyo ang likido, ang kanilang mga katawan na parang bato ay nagiging mabigat na nagiging sanhi upang hindi sila makalipad. Pagkatapos, naging usapin na lamang ng pagbobomba sa mga kaaway hanggang sa sila ay maging abo. Mukhang malapit ng makatagpo ng kamatayan si Asherin, ngunit muling nakatulong si Kai sa kanya sa tamang oras. Armado ng espada ni Sid, ipinakita ng batang lalaki ang antas ng kakayahan na higit pa sa kanyang mga nakaraang kakayahan. Isang agos ng kapangyarihan na sa ngayon ay nagbalik ng balanse sa pagitan ng dalawang lahi. Sa tulong ni Ren, matagumpay nilang natalo ang huling kalaban at ang kamanghamanghang kakayahan ng entidad ay nagbigay kay Kai ng paniniwala na siya ay talagang kayang umarap kay Vanessa. Sa kabila ng tagumpay na ito, ang mga bahagi ng lungsod ay nasa guho na ang mga estruktura na dating tahanan ng mga tao ay ngayon ay nasusunog. Sobrang nabigla at nababahala, hinarap ni Nasaki at Asheron si Kai na may maraming tanong tungkol sa kung paano niya nagawa ang mga ganitong fit. Ipinaliwanag ni Kai na siya ay nagmula sa isang mundo kung saan nagtagumpay ang mga tao sa labanan na ito at ang mga teknik sa pakikipaglaban mula sa kanyang mundo, kasama ang mga espesyal na bala at mga teknolohikal na pagunlad, ay nakatulong sa kanilang tagumpay ang dalawang mandirigma mula sa unibersong ito ay malapit ng magtanong tungkol sa kakaibang kwento, ngunit biglang ipinaalam kay Asheron ng surveillance team na may dalawang demon scout na nakatakas. Nang walang pag-aalinlangan, tumakbo ang mandirigma upang ipaalam sa headquarters na nakikita na ang pinakamasama dahil ngayon alam na ng mga demonyo kung saan naruroon ang kanlungan at babalik sila na may mas maraming unit sa susunod. Hiningi ni Saki kay Kai na samahan sila sa HQ dahil maaaring kailanganin ni Jin ang kanyang lakas sa digmaang ito, kaya pumayag siya. Sa daan, tinanong ni Kai kung ang Rebel Army HQ ng Ursa Federation ay hindi nasa guho ng Royal Capital, ngunit naniniwala si Asheren na dahil dito. Hindi kailanman may isip ng mga demonyo na nandyan ng mga tao. Ipinaliwanag ni Saki na ang ideyang ito ay nagmula sa dating commander, ama ni Jin, na nagretiro dalawang taon na ang nakalipas dahil sa isang pinsala, na ipinasa ang titulo sa kanyang anak. Mayamaya -maya, sa headquarters, hindi makapaniwala ang mga opisyal na ang lalaki at ang entidad ay nagmula sa isang alternatibong mundo kung saan nanalo ang digmaan, at nais malaman ni Jin ang relasyon nila ni Kai sa mundong iyon, dahil nakipag-usap siya sa kanya na parang kilala siya. Ipinaliwanag ni Kai na sila ay magkaibigan mula pagkabata, at palaging sinasabi ni Jin na nais niyang maging katulad ni Naog at Jer. Nang marinig ang mga pangalang ito, nagulat si Jean at agad na tinapos ang pulong. Sa gabi, kumatok si Ferenc sa pinto ni Kai upang ipaalam na naghihintay ang commander sa kanya. Pagdating, nakita ng batang lalaki ang kanyang kaibigan na walang disguise bilang lalaki, at inihayag niya na tanging sina Ferenc at ang mga beteranong direktor ang nakakaalam na siya ay isang babae. Ipinahayag din niya ang kanyang gulat na alam ni Kai ang mga palayaw ng kanyang ama at lolo, sina A at Jer. Dahil dito, sa kabila ng hindi paniniwala sa lahat, isinasaalang-alang niya ang posibilidad na ang estranghero ay nagsasabi ng totoo at humihingi ng tulong upang makontak ang iba pang limang sentro ng paglaban at palibutan ang mga demonyong nagbabalak na sumalakay sa Neo vial Refuge. Nagtatalo si Ren na kahit na maging matagumpay ang misyon, lalo lamang nitong paiigtingin ang galit ng mga demonyo. Natutugan ng may mas matinding agresyon. Gayunpaman, walang nakikitang alternatibo si Jin kaya't iminungkahi ni Kai ang isang pag-atake sa Royal Capital, partikular na ang pag-target kay Dark Empress Vanessa. Ang commander, na tinitingnan ng mungkahi bilang kabaliwan, ay nagpapaalala sa kanya na ang demonyong ito ang responsable sa paglipol sa buong Capital Defense Army 30 taon na ang nakalipas at pagkuha ng kontrol sa palasyo. Bilang tugon, ikinwento ni Kai ang kwento ni Sid na nagwagi laban sa demoness heroine ng mag-isa at ipinahayag ang kanyang paniniwala na kaya niyang makamit ang katulad na feat. Nagdududa sa determinasyon ng batang mandirigma, tinanong ng commander kung bakit handang isakripisyo ni Kai ang kanyang buhay para sa ganitong layunin. Ipinaliwanag ni Kai na nasaksihan niyang nanganganib sina Ashiren at Saki sa laban at nararamdaman niyang hindi siya makakaharap sa kanila kung iiwan niya silang mamatay sa mundong ito. Pagkatapos, bumuo si Kai ng isang estratehiya batay sa ideya na mas abala ang mga demonyo sa ibang lahi kaysa sa mga tao. Dahil dito, ang karamihan ng kanilang puwersa ay nakatuon sa mga hangganan, na may halos 10% lamang na nakadestino sa Royal Capital. Iminungkahi niya na habang nakikipaglaban siya kay Vanessa, dapat panatilihin ng Rebel Army ang mga 10% na ito na abala. Sinuportahan ni Jean na kaya nilang pigilan ang kaaway sa loob ng isang panahon ngunit natatakot siyang mawawala ng karamihan sa kanyang mga tropa bago pa man sila makarating sa palasyo. Bilang tugon, iminungkahi ni Ferre ng isang underground invasion na ipinahayag na sa likod ng palasyo ay may nakatagong riles na dati nang ginamit ng royal family bilang daanan ng pagtakas. Nagulat si Jean at tinanong kung bakit hindi siya naipaalam tungkol sa riles na ito noon. Ipinaliwanag ni Ferre na sinadyang itinago ng ama ni Jean ang impormasyong ito sa kanya upang hindi siya makagawa ng ganitong mapanganib na panganib na inutusan ang mga nasasakupan na huwag ipaalam ang estratehiyang ito. Sa revelasyong ito, nagdeklara ang commander ng pulong upang tapusin ang mga plano para sa pagbawi ng Ursa Federation. Habang malapit ng matapos ang mga paghahanda para sa pagsalakay, iniisip ni Ren ang kanyang malalim na galit sa iba't ibang nilalang, mga demonyo, dahil sa kanilang pagtataksil, mga espiritu, dahil sa kanilang kakaiba, mga mitolohikal na halimaw, dahil sa kanilang kalupitan, mga celestial, dahil sa kanilang katigasan ng ulo, at mga tao, dahil sa kanilang kahinaan. Ngunit, higit sa lahat, kinamumuhian niya ang kanyang sarili dahil sa pagkakaroon ng mga katangian ng lahat ng mga nilalang na ito. Sa kabila ng galit sa sarili, kinikilala niyang hindi kailanman natakot sa kanya si Kai, na tila niyayakap siya, isang matinding kaibahan sa pagkamuhi na sanay na siyang maranasan. Para sa kadahilan ng ito, taimtim na umaasa si Ren na hindi mamamatay ang taong ito. Habang umaalis ang mga sasakyan ng labanan, Umuusad ang rebelde ng Urza Federation patungo sa palasyo ng gobyerno sa pamamagitan ng isang underground passage upang ilunsad ang kanilang opensiba. Habang ang pangunahing grupo ay makikipaglaban sa mga demonyo, si Saki at ang kanyang kopunan ay inatasang palayain ng mga bihag sa basement at alisin si Vanessa, ang pinakamataas na kaaway. Nagbigay ng mga utos si Jean, at nakita ni Saki sa kanyang leader ang konkretong posibilidad ng tagumpay ang kanyang tanging pangamba ay ang harapin ng demon hero ng harapan kasama ang kanyang grupo. Sa isang impulsive na pagsabog, tinanong niya kung kaya ng apat na miyembro sa armored vehicle ang ganitong mahirap na misyon. Binibigyang diin ni Kai na ang prioridad ay agarang maabot si Vanessa at magtagal hanggang dumating ang mga reinforcement. Hindi upang salakayin ang palasyo tulad ni Rambo at pabagsakin ang pinuno ng kaaway gamit ang pana at palaso. Bukod dito, naipakita na ni Kai ang kanyang kakayahan sa nakaraang labanan at nagtitiwala lamang kay Saki at Asia na samahan siya sa misyon na ito. Sa kabila ng katiyakang ito, nananatiling hindi komportable si Saki, kaya't pinatungan siya ni Ren sa ulo upang subukang ipagbigay-alam sa kanya. Nagulat si Saki at humupa ang kanyang takot. Itinuro ni Ren na siya rin ay sapat na kakayahan upang harapin ang mga puwersa ng kaaway. Bagaman si Vanessa ay isang matinding kalaban, kung patuloy na mabubuhay ang Empress of Darkness, handa si Ren na magpakasira at dalhin ang demonyo kasama niya. Sa kasamaang palad, hindi ito nakapagpahupa sa pagkabahala ni Saki. Gayun din, inamin ni Asha ng kanyang pag-aalala, dahil walang nakakaalam kung ano ang magiging sitwasyon sa palasyo kapag sila ay dumating, lalo na sa malaking bilang ng mga rebelde, na nagpapadali sa kanila na madiskubre ng mga kaaway. Bilang tugon, pinaalalahanan sila ni Kai na ang mga demonyo ay sensitibo sa mahika at ang mga tao ay walang kapangyarihang mahika, na makakatulong upang itago ang mga lalaki hanggang sa maabot nila ang target na lokasyon. Bahagyang nakaramdam ng kapanatagan si Ashen mula sa impormasyong ito at idinagdag na ang lahat ng mga rebelde ay maaalala magpakailanman dahil sa misyon na ito, marahil ay mabibigyan pa ng magandang gantimpala. Nang marinig ito, Sinabi ni Kai na ang Ashen na ito ay mas malakas kaysa sa isa mula sa kanyang orihinal na mundo at tinanong ni Ashen kung iyon ay isang papuri. Pagdating sa dulo ng underground passage, tinipon ni Jin ang lahat ng mga kasama ng rebelde at pinasalamatan sila sa tiwalang ibinigay nila sa kanilang lider. Pinuri ng komandante ang tapang at katapatan ng mga sundalong ito, ang huling pag-asa ng sangkatauhan, at kinilala na marami ang maaaring makaramdam ng kawalang katiyakan sa kakaunting oras ng paghahanda para sa pag-atake na ito. Gayunpaman, pinaalalahanan niya sila na ang paglaban ng Urza Federation ay hindi isang bagong pangyayari. Ang mga taon ng matitinding laban-laban sa dominasyon ng mga demonyo ay nag-iwan sa bawat isa sa kanila ng mga sugat ng digmaan. Isang patunay na tanging mga bihasang mandirigma ang nakatayo sa unahan. Ang di matitinag na espiritu na ito ang susi sa pagpapalaya sa sangkatauhan mula sa mga pangil ng kadiliman. Sa sinabi niya, itinaas ng mga sundalo ang kanilang mga sandata at nagbigay ng malakas na sigaw ng labanan. Matapos pasabugin ang labasan ng underground passage, umakyat sila sa ibabaw at nasal ayan ng palasyo ng gobyerno na napapalibutan ng mga puwersa ng demonyo. Ang unang depensibong hakbang ay ang magpatawag ng isang nagyayelong spell. Ngunit si Kai, na pamilyar sa kakayahang ito, ay matagumpay na naalis ito pagkatapos, binaril niya ang demonyo at lumapit ng sapat upang punitin ang balat nito gamit ang kanyang espada. Sa wakas, isang putok ang nagwasak sa kaaway. Sa sandaling natalo ang unang demonyo, marami pang lumitaw upang ipagtanggol ang palasyo. Bilang tugon, ang hiyas ng Urza Federation ay nagpapaputok ng isang kidlat na bala na bumagsak ng marami ng sabay-sabay. Sa hindi makapaniwalang nakita, tinanong ni Ashen kung si Kai ang responsable sa pagkawasak na ito ipinaliwanag ni Kai na ginamit niya ang anti-group ammunition na ginawa sa kanyang mundo. Pagkatapos, humiling ang misteryosong estranghero kay Ren na maramdaman ng presensya ni Vanessa. Sa sandaling itinuturo ng entidad ang posibleng lokasyon ng Empress of Darkness, inihayag ni Kai na sisimulan niya ang paghahanap mula sa pinakamataas na palapag sa hilagang bahagi upang maiwasan ang labis na atensyon. Plano ni Jin na salakayin ang palasyo gamit ang emergency stairs sa timog na bahagi kasama ang kanyang koponan. Habang ang grupo isa ay magbabantay sa pasokan upang pigilan ang mga demonyo na makapasok sa gusali. Ang grupo dalawa ay magiging responsable sa pagliligtas sa mga bilanggo sa basement. Sa panahon ng pagsalakay sa gusali, napansin ni Faye na kakaiba na sinasabi ni Kai na ang kidlat na bala ay isang projectile kahit na hindi siya humila ng kahit anong trigger. Ngunit ang usaping ito ay namatay ng hindi siya nakapagusisa pa dahil ang layunin ay nangangailangan ng atensyon ng lahat ng mga mandirigma. Habang umaakyat sila sa hagdang bato, nakilala ni Ren ang isang imp, isang lahi ng maliliit na demonyo na nagaanyaya ng mga malalaking demonyo. Nang walang pag-aatubili, isang napakalaking nilalang ang lumitaw sa hagdang bato at hinawakan ng isa sa mga rebelde, ngunit mas mabilis si Feyen at pinutol ang mga daliri ng halimaw. Pagkatapos nito, inutusan niya ang lahat na ipagpatuloy ang pag-akyat habang siya ay humahadlang sa demonyo. Sa pasukan ng palasyo, nakikipaglaban ang grupo isa sa mga umaatake gamit ang kanilang makakaya. Habang bumababa ang grupo dalawa sa basement upang maabot ang mga bilanggo. Ang pangunahing kuponan ay patuloy na umuusad, pinangunahan ng kanilang komandante, hanggang siya ay tinamaan ng isang electric trap na nagdulot ng pagkabahala sa lahat ng mga sundalo. Gayunpaman, habang unti-unting nawawala ang usok, lumitaw si Jin na walang sugat at pinakalma ang lahat, ipinaliwanag na siya ay protektado ng elven engineering habang suot ang holy light suit. Habang isang napakalaking demonyo ay lumalapit sa tabi ng kanilang leader, inutusan ni Jin si Nakai at ang kanyang unit na habulin si Vanessa habang siya at ang kanyang mga lalaki ay nakikipaglaban sa matinding kalaban. Kilala bilang Knight of the Holy Light, itinaas ni Jin ang kanyang espada, handa na para sa laban. Sa unahan, isinuot ng grupo ni Kai ang mga armband na pinuno ng mahika ni Ren, na nagtatago ng kanilang presensya. Habang sila ay umuusad, nakatagpo sila ng isang higanteng nilalang na nagdulot ng pagyanig sa ripple ni Saki. Sinubukan ni Ren na kalmeyan ang pagkabahala ng kanyang kasama upang maiwasan ng anumang ingay. Nakapagtago sa likod ng isang barrier na hindi nakikita ng demonyo, huminga ng maluwag ang mga tao habang ang halimaw ay dumaan nang hindi sila nadiskubre. Sa ganitong paraan, lahat ay huminga ng maluwag at nagpatuloy sa isa sa mga silid ng palasyo na naglalaman ng circuit breakers. Ipinahayag ni Ashen na kung mabaygo si Nakai at Ren na talunin si Vanessa, siya at si Saki ay puputulan ng lahat ng ilaw upang mapadali ang pagtakas ng lahat. Gayunpaman, hindi nagtagal matapos ipagpatuloy ni Nakai at Ren ang kanilang paglalakbay. Umingay ang alarma ng palasyo, kahit na aktibo pa rin ang barrier ni Ren, na nagdulot kay Kai na magduda na ang infrared sensors ng gusali ay gumagana pa. Pinaigting ang kanilang hakbang, nakatagpo sila ng isang demonyo na nagtatawa sa mga pakpak ni Ren, Tinawag itong magulo at hindi ka aya Sinamantala ang pagkakataon, tinanong ni Kai kung ang demonyo ang responsable sa pagpapanatili ng surveillance system, ngunit iniiwasan ng nilalang ang tanong. Sa halip, pinagtawanan niya sila, gamit ang kanyang mga pakpak upang umiwas sa mga apoy. Matapos makatakas sa unang salvo, itinapon niya si Kai sa lupa at nagtayo ng yelo na pader, inihiwalay siya mula sa laban upang makapagpatuloy siya sa kanyang landas patungo kay Vanessa. Sa walang ibang opsyon, Nagpatuloy si Kai, habang nadarama ng mga demonyo ang mga amoy ng anghel, elven, dwarven, espiritu, at dragon sa katawan ni Ren, kasama ang isang amoy ng demonyo. Naguguluhan, tinanong nila kung ano siya, ngunit kahit si Ren ay hindi sigurado. Ang tanging alam niya sa sandaling ito ay ang kanyang matinding pagkamuhi sa mga kasuklam-suklam na nilalang na ito. Samantala, nakatagpo si Kai ng isang malaking gate at pumasok sa silid ng trono kung saan tinanggap siya ni Vanessa sa harap ng piguring iyon, hindi maiwasang manginig ng kaunti si Kai. Kasabay nito, humaharap si Jin sa napakalaking demonyo ngunit nahihirapan siyang pumasok sa armor ng kalaban, kaya binuksan niya ang anyo ng kanyang sandata, inihayag ang Mon Longbow. At sa wakas ay pinasok ang armor ng kaaway gamit ang isang palaso. Halos patay na, napansin ng demonyo na ang matinding mahika ng elven na ginagamit ng tao na ito ay unti-unting kumakain sa kanyang buhay, dahil hindi handa ang mga tao na harapin ang ganitong uri ng impluensya. Para sa kadahilan ng ito, naniniwala ang demonyo na pinili ng kumandante ang kamatayan. Si Jin ay nagmaneho ng kanyang espada sa ulo ng demonyo at kinumpirma na pinili niyang mamatay dahil tanging sa ganitong paraan lamang makakapanalo ang sangkatauhan sa digmaang ito. Bigla, may isa pang kaaway na umatake sa kanya mula sa likuran, ngunit bumalik si Feyen sa tamang oras at itinaboy ang banta. Sa isang sandali, Muling bumangon ang tatlong ulong asong impyerno at napansin na narinig niya ang tungkol kay Drag Owner, isang tao na nakikipaglaban gamit ang pangil ng dragon bilang sandata, katulad ni Feyen. Samantala, tinanong ni Vanessa kung hindi ba ibababa ni Kai ang kanyang sandata, tulad ng ginawa ng marami ng matuklasan nilang ang pinuno ng demonyo ay isang succubus. Sa ganitong paraan, maaari siyang makipag-ugnayan sa kanya upang magpalipas ng oras tumanggi si Kay sa mongkahi at sinabi na ang kalikasan ng demonyo ay kabaliwan na dulot ng karahasan. Tumawa si Vanessa at kinilala na mahusay ang naging reaksyon ng batang lalaki dahil marami ang nagiging kanyang mga alipin sa isang simpleng alindog na tulad nito. Tinanong niya kung ang taong naruroon ay ang rebelde na commander na nakasuot ng elven suit, ngunit sinabi ni Kay na siya ay isang dayuhan mula sa isang mundo kung saan natalo si Vanessa. Bagaman nagdududa, tinanong ng Empress kung sino ang nakapagpabagsak sa kanya sa kwentong iyon, at sinabi ni Kai na ito ay ang mga tao. Harapin ang walang katapusang mas mapanganib na banta, lalo pang tumawa si Vanessa nang marinig na namatay siya sa kamay ng isang tao. Pagkatapos, nilinaw ni Kai na hindi ito basta sino mang tao kundi ang propetang si Sid. Sa pangalang ito, nagbago ng malaki ang asal ni Vanessa, kuminto ang kanyang pagtawa habang naaalala ang maraming hindi kanais-nais na asosasyon. Kabilang ang Codeholder at Reincarnation ng mundo. Sa galit, binago niya ang kanyang posisyon at inatake si Kai gamit ang mahika, ngunit pinawalang bisa ni Kai ang spell ng walang kahirap-hirap na nag-iwan kay Vanessa na hindi makapaniwala. Nang hindi binigyan siya ng pagkakataon na tumugon, umatake si Kai gamit ang kanyang espada, sinugatan ang kanyang dibdib, ngunit natuklasan niyang ito ay isang ilusyon ng succubus. Ang tunay na Empress of Darkness ay nasa likuran niya, halos pinaparamang kanyang buhay sa isang makapangyarihang suntok pinuri ni Vanessa ang kanyang liksi at ang sandatang hawak niya, na hindi lamang nagpapawalang bisa sa mahika kundi naglalabas din ng atake na katulad ng hininga ng dragon, na nagdulot sa kanya na maniwala na ang individual na ito ay talagang nagmula sa ibang mundo. Naging mas maingat siya, tinawag ang Glory, na nag-anyaya ng purgatorial flames na nagwasak sa pader sa likuran ni Kai, bagaman nakatakas siya. Sa galit, nangako siyang tapusin ang laban sa pamamagitan ng pagtawag ng isang chaos explosion na nagwasak sa buong sahig ng gusali sa isang nakasisindak na pagsabog na umuga sa estruktura mula sa kanyang kaibuturan. Bilang isang namumunong nilalang sa mga kalangitan, ipinapalagay ni Vanessa na walang sino mang nilalang ang makakaligtas sa ataking ito, maliban na lamang kung ito ay isang bayani ng limang lahi. Gayunpaman, nananatiling nakatayo si Nakai, Sakura, at Vento sa kanyang harapan. Natatakot, iniisip ni Kai na ang espada ni Sid ay muling nagligtas sa kanya. Pagkatapos, dumating si Ren. May mga sugat na natatakot na namatay si Kai. Bigla, isang portal ang bumukas sa langit at ang mga matalak ay humawak kay Vanessa. Isang matalak na boses ang nag-anunsyo na nadetect nito ang hindi inaasahang pagbabago sa demonyo na bayani matapos marinig ni Vanessa ang pangalan ni Sid. Dahil dito, sinimulan ng robot ang isang excision sa pamamagitan ng Last Riser upang burahin ang code ni Vanessa mula sa pag-iral. Gayunpaman, tumugon ng Empress of Darkness gamit ang kanyang glory ability. Ayon sa Succubus, hindi siya matatalo ng isang simpleng Alria Hound. Sa pagtanggap ng napakalaking pinsala, umatras ang robot pabalik sa portal, na nag-iwan kay Kai at Ren na natatakot sa kapangyarihang ipinakita ng demonyo na bayani. Napansin ni Ren na palaging nakakatakot si Vanessa, ngunit ang isa mula sa ibang mundo ay hindi kasing nakakatakot ng isa ito naiinis, napansin ng Empress na ang ilan sa kanyang mga sugat ay hindi nagagaling, ngunit hindi ito nagbabago sa katotohanan na balak niyang durugin ang dalawang kalaban sa kanyang harapan. Rini alam niyang walang pag-asa sila laban kay Vanessa, kaya bago pa man makabuntot si Vanessa, siya'y umiikot sa hangin at nanakal siya, nagutos kay Kai na tumakas dahil hindi niya matatagalan si Vanessa ng matagal. Si Rini ay lumikha ng isang shadow prison barrier sa paligid nila ni Vanessa para makabili ng oras. Habang nakikilala ni Vanessa ito bilang barrier magic mula sa mga espiritu, ito ay labis na mahina upang pigilan siya. Ang barrier ay bumagsak sa assault ni Vanessa, itinulak si Rene palayo. Bago pa man makapagtapos si Vanessa sa kanya, tumakbo si Kai papunta para atakihin. Sa atensyon ni Vanessa ngayon nasa kanya, ini redirect niya ang kanyang blast patungo sa kanya. Bagaman sinusubukan ni Kai na harangin ang karamihan ng pinsala, tila labis siyang nasugatan sa paningin ni Rene. Hindi makapaniwala si Rene na pinayagan niyang mapatay si Kai, at tinutokso siya ni Vanessa, nagtatanong kung plano niyang gumanti sa kamatayan ni Kai o kung tatakas na lang siya mag-isa. Pagod na pagod sa panguuto ni Vanessa. Nagpa siya si Rene na bayaran si Vanessa para sa kanyang mga gawa. Habang pinalalaya ni Rene ang kanyang buong lakas, nag-transform ang kanyang anyo, na nagpapakita ng katangian ng limang lahi. Natutuwa si Vanessa sa transformation na ito, ngunit si Rene ay hindi na naglalaro at nagbigay ng gut punch na nag-aalis ng ngiti sa mukha ni Vanessa. Sa bagong anyo na ito, tila nakikipantay si Rene sa lakas ni Vanessa at itinatapon siya sa paligid, ngunit nagiging malinaw na ang kasiyahan ni Vanessa ay naglalaro lamang sa kanya. Naiintriga si Vanessa sa chaotic form ni Rene ngunit nagtatanong kung bakit hindi niya ito ginamit noon. Iniisip niya kung natatakot ba si Rene na ipakita ang kanyang tunay na kalikasan o marahil natatakot na malabel bilang isang halimaw nagsisimula ng umiyak si Rene, ngunit si Vanessa, na may malamig na pagkakaiba-iba, ipinapaalala sa kanya na wala siyang ibang sisi kundi ang kanyang sarili. Bilang ang bayaning demon, ayon sa kanyang mga pagnanasa, nagkaroon si Rene ng pagkakataon na iligtas si Kai ngunit hindi siya ganap na nag dahil sa takot. Sa makatuwid, ang kanyang pag-aatubili ang nagdulot sa kamatayan ni Kai. Bagaman may pag-ayaw si Rene na aminin ito, tama si Vanessa, ang pagkamatay ni Kai ay talaga nga namang kanyang sisi. Gayunman, ang kanyang realisasyon na ito ngayon ay walang kabuluhan. Wala siyang magagawa upang buhayin si Kai, at ang kanyang tanging nais ay mamatay, kasama si Vanessa. Siya ay humahawak sa kamay ni Vanessa upang ihagis ang isang sumpa, at bago pa man maunawaan ni Vanessa ang sitwasyon, nagsisimulang tumulo ang mga patak mula sa kanyang balat. Ang mga patak na ito ay ang life force ni Vanessa, at walang depensa o resistensya ang makahahadlang sa kanilang pagbagsak magpapatuloy silang bumagsak hanggang mamatay ang parehong si Vanessa at Rene. Karaniwan, ito ay isang tiyak na checkmate para kay Vanessa, ngunit mayroon siyang isang huling barahan na ihahagis. Sa susunod na sandali, bumagsak si Rene sa sahig. Ipinaalam ni Vanessa na habang ang sumpa mismo ay hindi mababago, ang lakas nito ay nakadepende sa kapangyarihan ng caster. Karaniwang mayroon dapat na sapat na magic si Rene upang isagawa ito, ngunit sila ay kasalukuyang nasa domain ni Vanessa. Dahil dito, naghanda si Vanessa ng partikular na countermeasures upang nufalisahin ang gayong mga banta mula sa ibang lahi. Ito ang nagpapaliwanag sa malawak na curse circle sa likod ni Vanessa, dinisenyo upang makaapekto sa mga espiritu, mga halimaw na may kapangyarihan, at mga celestial. Dahil si Rene ay nagtataglay ng mga aspeto ng lahat ng tatlo, tatlong beses na mas malakas ang sumpa laban sa kanya. Nakakamanghana nagtagal si Rene ng ganito katagal. Ngayon, hindi nagawang gawang maipaghiganti si Kai tulad ng inaasahan niya, umuho po si Rene doon, humihingi ng paumanhin sa kanyang kawalan ng kakayahang magamit. Si Vanessa, na lalong naiinis sa kahabag-habag na pagpapakita ni Rene, ay naghahanda na upang magbigay ng huling suntok. Ngunit, sa sandaling papatayin na ni Vanessa si Rene, ang pagsabog ay nadeflekt ng walang iba kundi si Kai, na buhay pa pala. Sinasabi niya kay Rene na wala siyang dapat ikahiya sinasabi ang kanyang labanan kay Vanessa ay mahalaga, binibigyan siya ng sapat na oras upang magkamalay muli. Hindi makapaniwala si Rene sa pagkabuhay ni Kai, at si Vanessa ay pantay na nagulat. Tinanong niya kung paano niya nagawang matagalan ng pag-atake, dahil walang tao ang dapat nakaligtas sa ganoong suntok. Ipinaliwanag ni Kai na ginamit niya ang code holder upang protektahan ang kanyang sarili mula sa pagsabog, na nagpapahiwatig na ito ang pangalawang pagkakataon na iniligtas siya ng code holder sa labanan na ito sa kabila ng kanyang malapit sa kamatayan na karanasan, hindi binanggit ni Kai ang tungkol sa code holder kay Vanessa at sa halip ay naghanda upang harapin siya. Si Vanessa, na nasaktan sa kapalaluan ni Kai na hamanin siya, ay ipinapaalala na siya ay walang kwentang tao lamang na nakaligtas sa kanyang pag-atake sa pamamagitan ng swerte. Ang kanyang huling strike ay nag-iwan kay Kai sa bingit ng kamatayan, at ang tanging dahilan kung bakit hindi niya natapos ito ay dahil pinanatili siya ni Rene na abala. Sumagot si Kai na ang kanyang determinasyon na manalo ay nagmumula sa kahanda ang isakripisyo ni Rene ang kanyang buhay para sa kanya. Sa makatuwid, siya ay nagpasya na gawin ang pareho para sa kanya. Si Vanessa, ngayon ay naiintriga, tinanong kung mayroon bang estratehiya si Kay upang talunin siya, nagpapahayag ng interes na makita ang kanyang diskarte. Madalas magyabang ang mga tao tungkol sa pagpapakita ng buong potensyal ng tao, ngunit hindi pa siya tunay na humanga sa kahit sino sa kanila. Bagaman ang bayani ng espiritu, ang celestial na bayani, at ang bayani ng halimaw ay lahat ng nakakainis na hadlang, maaari niyang igalang ang kanilang kapangyarihan. Sa kabaligtaran, walang tao ang nakakuha ng kanyang respeto, maliban na lang kung sinasabi ni Kai na siya ay sapat na makapangyarihan upang maging bayani ng sangkatauhan. Sumagot si Kai na wala siyang intensyon na maging bayani ng sangkatauhan, ngunit dahil hinamon siya ni Vanessa na ipakita ang potensyal ng tao, ipapakita niya sa kanya kung gaano kalakas ang isang tao. Mula sa sandaling ito, haharapin niya si Vanessa bilang kinatawan ng sangkatauhan, at sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan sa kakayahan ni Kay na talunin siya, nagpa siya si Vanessa na seryosohin siya. nag si Vanessa ng mini-meteor gamit ang kanyang magic na layuning durugin si Kai. Ngunit, madaling hiwain ni Kai ito sa mga piraso gamit ang code holder. Si Vanessa, nahumanga sa kanyang kadalian sa paghiwa sa kanyang magic ay malayo pa sa tapos. Sinimulan niyang mag-cast ng daan-daang Hellflame Spells. Ngunit habang ginagawa niya ito, kinontak ni Kai si Ashran at inutusan siyang patayin ang kapangyarihan kagad. Ang mga ilaw sa gusali ay namatay, nilulubog ang lahat sa kadiliman. Si Vanessa, sa kabila ng may apoy sa kanyang balikat, napagtanto na hindi niya makita at dahil walang magic si Kai, hindi niya ito maramdaman. Kahit na walang magic si Kai, ang kanyang tabak ay puno ng mahikal na enerhiya, kaya sinasadya ni Vanessa ang kanyang health flame attack sa tabak. Gayunpaman, habang naglilinis ang alikabok, labis na nagulat si Vanessa nang makita na si Rene ang hawak ng code holder, samantalang si Kai ay nakapagmaniobra na sa likuran niya. Sa sandaling ito, ang lahat ng mga taon na inilaan ni Kai sa kanyang pag-ensayo ay nagpapakitang mahalaga agad niyang kumulak si Vanessa at inuutos kay Rene na ipasa sa kanya ang tabak upang siya ay makapagbigay ng mortal na saksak. Habang nagtatakang haharapin si Vanessa sa saksak, sinabi niya, ako'y talo. Magandang laro, tao, siya ay bumagsak sa kanyang mga tuhod. Ang kanyang katawan ay naglalaho mula sa matinding pinsala na kanyang tinamo. Agad namang napagtanto ni Narine at Kai na may malubhang mali sa kalagayan ni Vanessa. Sa mahalagang sandaling ito, bumalik ang mga alaala ni Vanessa, nagpapakita ng lahat tungkol kay Sid at ang pagkakaroon ng karagdagan. Siya ay hindi makapaniwala na siya ay biktima nito kahit na sa babala ni Sid. Ang kaalaman ni Vanessa tungkol kay Sid ay nagtutulak kay Kai na humiling ng buong kwento ng kanyang nalalaman. Ipinaliwanag ni Vanessa ang pangyayari na kilala bilang reincarnation ng daigdig, kung saan ang isang tao ang nagorganisa ng isang reincarnation na nagbago sa takbo ng kasaysayan. Inaasahan na ito ni Sid, kaya ipinagkatiwala niya kay Vanessa ang kanyang tabac, upang maiwasan ito na mapunta sa mga kamay ng kaaway. Ang tabak ang tanging susi upang ituwid ang mga pagkaibang ibinanggan ng daigdig. Tinatanong ni Kai kung bakit nagtulungan si Vanessa at si Sid na dapat ay mga kaaway. Nilinaw ni Vanessa na bagaman sila at si Sid ay naglaban minsan. Kanyang nakamit ang kanyang respeto bilang isang mahusay na mandirigma na humantong sa kanilang pakikipagtulungan. Mayroong maraming bagay tungkol sa nakaraang realidad na hindi alam ni Kai kaya nagbabala si Vanessa na magingat siya sa zero code dahil ito ay mahiwagang napakalaking abala. Bukod dito, sinabi niya kay Kai na magaling ang kanyang pagkakataon laban sa kanya at tunay siya ngayon. Ito ay kung paano inilalarawan ni Kai ang diwa ng tao. Gayunpaman, siya ay sobrang naiinis pa rin sa pagkatalo sa kanya ng ganito. Hindi niya maaaring gumawa ng mga dahilan, ngunit gusto niya talagang harapin si Kai muli. Kaya sinabi niya sa kanya na kung sakaling magkita sila ulit, siya ay magkakaroon ng mas maraming saya sa kanya. Nahihirapan si Kai sa mga salita matapos ang sinabi sa kanya ni Vanessa, ngunit agad na nahuli siya ng pagod mula sa laban, kaya siya ay bumagsak sa kanyang mga tuhod. Gayunpaman, siya ay natuwa na nagtagumpay siyang talunin si Vanessa sa huli. Ang balita ng pagkatalo ni Vanessa ay mabilis na kumalat sa lahat ng natitirang tao. At sa lalong madaling panahon, sila ay muling nagtipon sa Urza Foundation upang simulan ang pagbawi nito. Bagaman ang kamakailang tagumpay ng sangkatauhan ay nagdala ng isang sinag ng pag-asa, si Kai ay nananatiling abala sa pag-iisip ng kanyang mga susunod na hakbang. Napansin ni Rene ang kanyang pagkabagabag at tinanong siya kung may bumabagabag sa kanya. Ipinahayag ni Kai na inakala niyang may pangyayari na naganap na naging sanhi upang sila lamang ang magtago ng mga alaala mula sa lumang mundo. Gayunpaman, ayon sa kwento ni Vanessa, ang katotohanan ay kabaligtaran, ito ang mundo sa kanilang paligid na nagbago, habang sila lamang ang nanatiling pareho. Ipinahayag ni Rene ang pagnanais na bumalik ang mundo sa dati nitong estado sapagkat ang kasalukuyang realidad ay nakakatakot para sa kanya. Sumang-ayon si Kai ngunit nanatiling walang katiyakan kung paano ibabalik ang lahat. Sa sandaling iyon, lumapit si Jin kay Kai at Rene upang ipahayag ang kanyang pasasalamat. Bagaman ang kasalukuyang estado ng lungsod ay wasak, ang matagumpay na pagbawi ng mga tao ay dahil sa kanilang pagsisikap sa ngalan ng Rebel Army, pinararating niya ang kanyang pasasalamat. Gayunpaman, napansin niya na tila hindi masyadong masaya si Nakai at Rinay sa kabila ng kanilang tagumpay. Inamin ni Kai na habang siya ay nabunutan ng tinik sa kanilang tagumpay, nagdududa siya na muli niyang matatalo si Vanessa kung sila ay magharap muli. Ngayon na wala na si Vanessa, ang tungkulin ng muling pagtatayo ng lungsod, posibleng mas maganda kaysa dati, ay nasa iba na ang mga nakaranas ng unang pagbagsak ng Federation sa mga demonyo ang mas angkop na mamuno sa pagpapanumbalik, kaya hindi kukunin ni Jin ang papel na iyon. Nang tanungin tungkol sa kanyang mga plano kung hindi siya tutulong sa muling pagtatayo, inihayag ni Jin ang kanyang susunod na hakbang. Ipinaliwanag ni Jin na may tatlong iba pang mga federasyon na sinakop ng iba pang mga lahi, ang EO Federation, ang Ulan Federation, at ang Shoals Federation. Ang bawat isa ay kasalukuyang nasa ilalim ng kontrol ng isa sa mga natitirang lahi at bawat isa ay may isang human rebel army na lumalaban laban sa kanila. Plano niyang pumunta doon upang maglunsad ng isang malakihang operasyon upang bumuo ng isang nagkakaisang rebel front. Ang balita ng pagkatalo ni Vanessa ay kumalat na sa buong kontinente at ang mga tao sa lahat ng dako ay mas nagiging motivated kaysa dati dahil dito. Kaya naman umaasa si Jin na si Nakai at Rinne ay magiging handang sumama sa kanya at tumulong sa ibang mga rebel armies. Kung magtutulungan sila, maaari nilang magawa ang parehong bagay na ginawa ng mga tao sa orihinal na mundo ni Kai at matanggal ang lahat ng iba pang mga lahi. Si Jin mismo ang mamumuno sa mga sundalo at gagabayan sila upang matiyak na si Nakai at Rinne ay mayroong buong suporta na maibibigay nila. Kaya, nais ni Jin na lumaban si Kai kasama nila. Si Kai ay pansamantalang natulala, na nagudyok kay Jin na ipahayag na makakatanggap siya ng patas na kabayaran para sa kanyang kabayanihan. Gayunpaman, ang pag-aatubili ni Kai ay hindi dahil sa kakulangan ng kagustuhang tumulong sa sangkatauhan. Sa halip, iniisip niya kung gaano kaiba ang bersyon na ito ni Jin. Sa kanyang nakaraang realidad, si Jin ay kahanga-hanga ngunit may malikot na bahagi, madalas na iniistorbo ang kanyang mga pagsasanay, iniimbitahan siya sa pamimili, at kinakabahang pinag-uusapan ang kanyang hinaharap kasama ang mga kaibigan. Mahirap para sa kanya na tanggapin ang mas matured na bersyon na ito ni Jean sa mga alaala niyang iyon. Sa kabila nito, pumayag si Kai na samahan si Jean sa pakikipaglaban sa natitirang mga lahi upang mapalaya ang sangkatauhan. Iniunat niya ang kanyang kamay bilang tanda ng pagkakaisa, at sila'y nagkamay bilang kasunduan. Pumunta sila sa ground floor, kung saan inadres ni Jean ang mga nakatalagang sundalo, tinatanong kung sapat na ba ang kanilang pahinga. Ang mga sundalo, na muling nagkaroon ng lakas at puno ng enerhiya, ay natutuwa na sa wakas ay nakatulog sila ng walang banta ng mga demonyong pag-atake. Mataas ang kanilang moral at sabik silang malaman ang susunod na hakbang. Ipinakita ni Jin ang estratehiya para mabawi ang iba pang mga federasyon. Samantala, ipinagtapat ni Kay Kay ang kanyang determinasyon na tapusin ang digmaan sa limang lahi sa kanyang sarili walang seed na magliligtas sa mundo, kaya't nararamdaman ni Kay siya na ang kailangang maging bayani ng sangkatauhan. Dagdag pa rito, ipinangako niyang tuklasin at harapin ang individual na responsable sa muling pagkakatawang tao ng mundo, na may layuning ibalik ang mundo sa tamang kalagayan. Habang tumataka si Ren mula sa walang awang, mabagsik na makina na humahabol sa kanya, pinangarap niya ang isang saglit na ilusyon ng isang bayani na sumasagip sa kanya at nagdadala sa kanyang mga bisig ngunit ito'y isa lamang ilusyon sa kanyang isipan. Habang binabaybay nila ang malawak na desyertong lugar ng iniwang mundo sakay ng sasakyang pandigma ng mga rebelde, nang inig si Asherin sa lamig, tiyak na magkakasakit siya bago makarating sa EO Federation kasama ang kanyang grupo. Isang prosesyon ng iba pang mga sasakyan ang sumunod sa kanilang pangunguna. Lahat sa ilalim ng utos ni Jin. Si Saki, na nawawala na ng pasensya sa mga reklamo ng kanyang mga kasamahan, ay pinaalalahanan sila sa kagiyat na kahilingan ng tulong mula sa ibang mga federasyon at ang mabigat na responsibilidad ng kanilang konvoy bilang huling pag-asa ng sangkatauhan. Tahimik na umaasa si Kai na maibabalik na ang kabisera sa oras ng kanilang pagbabalik, habang taimtim na nagdasal si Ren para sa kaligtasan ng lungsod mula sa papalapit na mga demonyo. Bago sila umalis mula sa kabisera. Nagsama-sama ang mga mandirigma upang ayusin ang nasirang rehiyon na mahalaga para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ngunit si Ren, na may matalas na pandama, ay nadama ang mga demonyo mula sa malayo, ang kanilang malisyosong presensya ay bumabalot sa paligid, na kalaunan ay nagtatayo ng isang hadlang sa paligid ng sentral na palasyo. Pinangunahan ng madilim na pagdalaw na ito ng kapatid ni Vanessa, na mabilis na natukoy ang taong responsable sa pagpapabalik sa kanyang kapatid sa impyerno. Agad na inactivate ni Kai ang kanyang kakayahang code bearer, pinrotektahan ang sarili mula sa mabagsik na pag-atake ng demonyo, ngunit kinailangan ng interbensyon ni Ren upang tuluyang mailigtas siya. Naging interesado si Kai sa motibo ng demonyo at nagtanong, na nagudyok sa demonyo na ipakilala ang sarili bilang si Hein Merrill. Agad na naramdaman ng tao ang isang presyer na nagmumula sa succubus na ito, isang puwersang kasing lakas ng kay Vanessa. Ibinunyag ni Hein Meryl na ang pagkatalo ng kanyang kapatid sa isang simpleng tao ay naging posible lamang dahil sa isang kadena ng mga himalang pangyayari, mga pangyayaring pinaniniwalaan niyang maiiwasan kung naroon siya noong laban. Nagtaka si Kai kung naghahangad ba si Hein Meryl ng paghihiganti para sa kanyang kapatid na namatay, ngunit ang demonyo ay tumawa lamang. Ipinaliwanag niya na, sa katunayan, ang pagbagsak ni Vanessa ay hindi sinasadyang nagangat sa kanya sa tuktok ng hirarkiya ng mga demonyo sa kabila ng kanyang matinding paghanga sa madilim na emperatriz. Dahil dito, siya ay kakaibang nagpapasalamat sa taong responsable sa pagkamatay ni Vanessa. Pagkatapos ay isiniwalat ni Hein Meryl ang tunay na dahilan ng kanyang pagdalaw. Isang panukala, ayon sa kanya, maaari nilang muling kunin ang kabisera kailanman nila naisin, ngunit sinadya nilang pahintulutan ng mga tao na panatilihin ang kontrol sa kabisera ang kasunduan ay simple, hayaan ang mga tao na panatilihin ang lungsod kapalit ng isang tigil putukan. Sumang-ayon si Kai na ipaalam ang panukalang ito sa kanyang commander. Si Hein Merrill ay ngumisi kay Ren, tinutokso ang magulong nila lang at iniutos dito na huwag siyang titigan, isang utos na lalo pang nagpabagsik sa mahiwagang nila lang. Sa kanyang karaniwang maingat na pamamaraan, ipinahayag ni Hein Merrill ang kanyang pag-asang ang mga tao ay babaling ang kanilang galit sa tatlo pang lahi mabilis na naintindihan ni Kai ang kanyang layunin, nais niyang manipulahin ang mga tao na maglunsad ng digmaan laban sa iba, upang mabigyan ng sapat na oras ang mga demonyo na makabangon mula sa kanilang kamakailang pagkatalo. Ginawa ni Hein Merrill ang pag-amin na ito ng walang pag-aalinlangan at kahit pa inalok niya si Kai ng halik bilang gantimpala kung magtatagumpay ito sa misyon. Bukod pa rito, binalaan niya sila na magingat kung sakaling magtungo sila sa mga celestial lands, dahil si Lord Alfreya, kapatid ni Vanessa, ay nagpakita ng kakaibang asal kamakailan. Pagkatapos ng tensyonadong enkwentro, binanggit ni Kai sa loob ng nakabaluting sasakyan na ang Reconstruction Unit ay nahaharap sa napakahirap na tungkulin sa mapanganib na kabisera. Bilang miyembro ng Expedition Unit, siya at ang kanyang mga kasama ay inatasang makipagtulungan sa EO Federation upang talunin ang mga Celestial. Isang makapangyarihang koalisyon ng mga Elf, Dwarf, Fairy, at Anghel si Kai ay may malalim na hinala sa mga lahing ito, na tinitingnan bilang mas at duwag kaysa sa mga tao, ngunit hindi may kakailang makapangyarihan sa kanilang paglikha ng mga malalakas na mahiwagang kasangkapan para sa digmaan. Kung ang mga demonyo ay itinuturing na mga halimaw ng mga tao, ang mga celestial naman ay tiyak na katumbas ng mga nakahihigit na nilalang. Habang sila'y naglalakbay, nagcrackle ang boses ni Gan sa radyo, na inihahayag ang isang paghinto ng biyahe sa loob ng dalawang milya. Gayunpaman, ang panandali ang ginhawa ay nawala nang biglang binalaan ni Ren ang grupo tungkol sa presensya ng isang mahiwagang hayop sa di kalayuan. Agad na nagbigay ng babalasikay sa lahat ng mga sasakyan, inihahanda sila sa paparating na banta. Isang napakalaking dragon ang bumaba mula sa langit, ang malalaking pakpak nito ay humahampas sa hangin habang papalapit ito. Tumugon ang mga tao sa pamamagitan ng pag-atake gamit ang mga automatic rifle. Ngunit ang makapal at hindi matitinag na balat ng nilalang ay nagpawalang bisa sa kanilang mga pagsisikap. Ang dragon ay sumulong, handang hampasin ang nangungunang nakabaluting sasakyan gamit ang malakas nitong buntot. Sa isang desperadong kontra-atake, pinakawalan ni Kai ang isang kidlat na bala, kasunod ang isang magkasanib na pag-atake kasama si Ren. Ang kanilang pinagsamang lakas ay nagdulot ng malaking pinsala sa hayop, hindi sapat upang mapatay ito, ngunit sapat upang palayuin ito. Sa kritikal na sandali na iyon, iniutos ni Jane ang konboy na huminto, na inuuna ang pagsagip sa mga grupong 20 at 30 na tinamaan ng dragon. Kalaunan, habang sila'y nagpapahinga, nakadama si Kai ng pagkakasala sa pag ng napakalaking tent kasama si Ren. Alam niya na malamang hindi komportable si Ren sa paligid ng mga hindi pamilyar na tao, na marahil ay ang dahilan kung bakit pinahintulutan ni Jin na magkasama silang dalawa sa tent. Habang papalapit ang commander kasama si Ferren. Nagpasalamat siya kay Kai sa kanyang natatanging pagganap sa burol, ipinaliwanag na ang tent na iyon ay nakalaan para sa mataas na pamunuan, at si Kai at Ren ay itinalaga bilang kanyang personal na mga bodyguard. Dinala ni Ferren si Kai sa isang tabi, inutusan siyang maging bantay sa loob ng tent. Simple ngunit sensitibo ang dahilan, nanganganib na mabunyag ang tunay na pagkakakilanlan ni Jean bilang babae kung magtatagal siya kasama ang isa pang babae, lalo na't kailangan niyang tanggalin ang kanyang armor para makatulog. Bilang isang masigasig na opisyal, inutusan ni Ferenc si Kai na huwag gumawa ng bigla ang mga galaw kapag nakita niya ang commander sa kanyang casual na damit. Bilang isang sundalong may profesional na dangal, nakadama si Kai ng kaunting pagkainsulto sa pahiwatig, ngunit nang pumasok siya sa tent, napagtanto niya ang realidad. Dahanda ang masahin ni Ren ang likod ni Jean upang mapawi ang tensyon sa kanyang mga kalamnan sinamantala ni Kai ang pagkakataon at binanggit na napakahirap para kay Jin na panatilihin ang pagkukunwari bilang lalaki. Pinalitan niya ang usapan at inamin ang kanyang pagkabigla sa pagkakaroon ng isang mahiwagang nilalang sa Ura Federation, iniisip na maaaring napadpad doon matapos mabalitaan ang pagbagsak ng Dark Empress. Sa kalmado at mahinahong tinig, tiniyak ni Jin na pinalakas na ang mga depensa sa Royal Capital at hindi basta-basta maaagaw ang posting iyon. Casual na binanggit ni Jin na madalas siyang gumalaw habang natutulog, at binalaan si Kai na maging handa kung sakaling makatikim siya ng isang ligaw na sipa sa gabi. Sa kabila ng kaluwagan ng tent, walang sapat na lugar para sa tatlong tao sa kama. Pagsapit ng bukang liwayway, ipinagpatuloy ng konboy ang kanilang misyon. Habang naiisip ni Ashirin ang posibleng hindi mapakilang gabi ni Kai bilang bodyguard ng commander, nakita niya ang pagkapagod na nakaukit sa mukha ng batang sundalo na tumango na lamang sa matamlay na pagsangayon. Habang dumaraan ang tanawin sa labas ng bintana, napukaw ang kuryosidad ni Ren sa isang estruktura na kahawig ng Great Wall of China. Ipinaliwanag ni Saki na ito ay ang Great Border Wall, isang senyales na malapit na sila sa EO Federation, isang bagay na kinumpirma ni Jin sa mga mandirigma sa radyo. Ang destinasyon ng konboy ay ang 8 City, Kopia, na matatagpuan sa labas ng lokal na kabisera, kung saan nakatayo ang punong himpilan ng hukbong pangrehiyon. Pagsapit ng hapon, nagnavigate ang mga sasakyan sa mga guho ng dating masiglang mga lungsod ng tao. Palaging nakahanda si Saki sa kanyang rifle, sabik na makaspat ng isang celestial at atakehin ito kagad. Alam na epektibo ang mga sandatang pantao laban sa mga nilalang na ito. Napansin ni Kai ang kanyang determinasyon at pinaalalahanan siyang magingat dahil kahawig ng mga tao ang mga celestial, kaya't posible siyang makabaril ng kakampi. Habang papalapit na sila sa kanilang destinasyon, iniutos ng commander na huminto ang konboy at bumaba, inutusan silang ipagpatuloy ang paglalakbay ng paakyat. Si Ren, nalikas na mausisa, nagsimulang mangalap ng mga prutas mula sa lugar sa kabila ng pag-aalala ni Kai sa kaligtasan ng pagkain mula roon. Ang anghel ikong nilalang ay nagbirong na namang kanyang dila nang kumagit siya sa mga ito, ngunit napakasarap ng lasa kaya't hindi niya mapigilan. Pinaghinalaan ni Kai na maaaring may laso ng prutas, ngunit pinakalma siya ni Ren, ipinaliwanag na nakain na niya ito noon sa Elf Forest. Nausisa ang sundalo at nagtanong tungkol sa kagubatang ito, na nagbunsod kay Jean na ipaliwanag na noong pagsalakay ng mga Celestial, ang syudad ng tao ay nailibing sa ilalim ng Elf Forest. Habang nagpapatuloy sila, ang mga mandirigma ng Urza Federation ay hindi inaasahang tinanggap ng mainit na mga naninirahan sa kopya, kasabay ng formal na pagbati mula sa mga lokal na sundalo. Ang pagtanggap ay nakakagulat na magiliw, bagaman hindi maiwasan ng mga mandirigma na isipin kung ang init na iyon ay isang magandang senyales o isang palatandaan na mas seryoso ang banta kaysa sa inaasahan. Isa sa mga lokal na lalaki ang lumapit upang ipakilala ang sarili sa commander. Ako si Zeven Bakenhain, tagapayo ng kopya sabi niya habang magalang na yumukod. Ikinwento niya kung paano ang tagumpay sa Night of the Sacred Light ay nagpalaganap ng pag-asa sa buong EO Federation, muling binuhay ang diwa ng sangkatauhan. Pagkatapos ay bamaling si Seven kay Feren, ipinahayag ang kanyang kasiyahan sa pagsasanib puwersa sa isang maalamat na rebelde na sundalo, na kilala sa kanyang malawak na karanasan sa labanan. Sa may halong paghanga, binanggit ni Zeven na pareho silang dalawa ni Feren na nagkaroon ng mahabang buhay. Ngunit mapagkumbabang tumanggi si Ferren na hindi niya nararamdaman na siya ay sapat ng matanda para maging karapat-dapat sa ganoong titulo. Walang pag-aaksaya ng oras, hiningi ni Jean na siya ay samahan papunta kay Dante, ang commander ng lungsod. Habang nagpapatuloy sila, tinanong ni Seven kung may alam si Ferren tungkol sa lokal na pinuno. Ibinahagi ni Ferren na si Dante Guelf Alagiri ay isang inapo ng sinaunang pamilya ng hari ng EO Federation, isang lalaking nag-aakala na siya ay isang emperador inilarawan niya si Dante bilang seloso, walang tiwala, at obsesibo, na nakikita si Jean bilang isang potensyal na banta. Sumasang-ayon si Zeven sa pagtatasa ni Feren ngunit pinaalalahanan ng commander ng Urza na tandaan na buong kopya ay nagdiriwang ng kanyang pagdating, kahit na hindi ito ibinabahagi ng nag-aakalang emperador. Hindi nagtagal, sinalubong sila ng assistant commander na si Kebiri. Ipinalam niya na anumang usapan kay kanyang kamahalan ay dapat dumaan muna sa kanya pagpasok nila sa opisina ni Dante. Agad na nagreklamo ang tinatawag na emperador tungkol sa huli na pagdating ng mga reinforcement na inaasahan sana noong umaga. Naiinis, tinanong ni Dante kung sinadya ba ni Najin at Ferrin na patagilan siya, ang emperador, sa paghihintay. Kalma lamang na ipinaliwanag ni Jin na inatake ng isang maalamat na nilalang ang kanilang convoy na nagdulot ng pagkaantala dahil kailangan nilang alagaan ang mga nasugatan at ayusin ang kanilang mga sasakyan. Gayunpaman, hindi tinanggap ni Dante ang paliwanag, at walang interes sa mga dahilan. Sa halip, tinanong niya kung bakit nasa ibang bansa ang commander ng Urza matapos muling makuha ang kanyang kabiserang lungsod, na nagmumungkahi na ang tunay na motibo ni Jean ay itasang ang kanyang karangalan sa pamamagitan ng pagkuha ng kontrol sa hukbo ng EO. Ang akusasyong ito ay isang direktang insulto kay Jean, ngunit na natili siyang kalmado, pinaalala kay Dante na siya ang humiling ng tulong ng kanyang mga puwersa sumagot si Dante na ang kanyang mga tauhan ang gumawa nito nang walang kanyang tahasang pahintulot. Naramdaman ni Jane ang pag ni Dante na mapalitan, kaya sinabi niya na walang halaga ang personal na kaluwalhatian sa harap ng banta ng mga celestial na nilalang. Dagdag pa niya, pinaalalahanan si Dante na ang kredito sa pagpigil sa mga mananakop ay hindi dapat ipagmalaki niya o ni Dante, kundi ng mga tao at kanilang hukbo. Sa huli, iginiit ni Jean na kung nais ni Dante ng karangalan, dapat niyang ipakita ito sa kanyang kilos. Matapos ang tensyonadong palitan ng salita, sumama ang mga reinforcement sa mga opisyal ng EO. Ipinaliwanag ni Zeven na ang kagubatan ng mga elf, ang nayon ng mga dwarf, ang taguan ng mga diwata, at ang korte ng mga anghel ay itinuturing na mga teritoryong hindi pa napupuntahan ng mga tao, dahil hindi pa nila nalalaman kung nasaan ang bayani ng Celestial nanguna si Jin sa paghahanap kay Alria, na nagdulot ng paghanga mula sa mga tauhan ni Dante, na nagsimulang mainggit sa tapang ng banyagang commander. Humiling siya ng mga karagdagang puwersa mula sa hukbo ng EO, ngunit matigas na tumanggi ang lokal na pinuno na magpadala ng kanyang mga tauhan. Alam na ni Jean ang magiging sagot ni Dante, kaya nagpahayag siya na siya ay handang ialay ang kanyang buhay para sa mga nagtatanggol sa kanilang bayan, na nagdulot ng tiwala at respeto mula sa mga sundalo ng Federasyon. Kinagabihan, habang nagkakampo ang hukbo ng Urza, tiniis nila ang payak na hapunan. Pinag-usapan ng grupo ni Kai ang assistanteng si Kabiri ni Dante, at napansin nilang may kakaiba si Ren sa kanya. Pagsapit ng bukang liwayway, nagtungo ang mga sundalo patungo sa kagubatan ng mga elf. Samantala, nagtiwala si Dante sa kanyang tapat na katulong na nagkomento na si Jean ay isang labis na pabaya at walang ingat na commander. Tulad ng dati, Sumang-ayon si Kebiri, ipinahayag ang kanyang galit na ang ibang mga sundalo ay naiimpluwensyahan ng tapang ng dayuhan. Nang bumalik si Jin mula sa kanyang ekspedisyon, balak niyang gumawa ng mapa ng kagubatan at magpulong para sa isang estratehikong pagpupulong kinabukasan. Ibinunyag ng commander ang mga ruta ng patrolia ng mga elf batay sa mga bakas na kanilang natuklasan. Na magbibigay daan sa pagplano ng open sea laban sa mga celestial sa kabila ng pagganyak ng mga sundalo ng EO para sa nalalapit na labanan, hindi nasiyahan si Dante na makita ang kanyang mga tauhan na naaapektuhan ng karisma ni Jin. Pinayuhan siya ni Kabiri na gumawa ng isang dakilang tagumpay upang mapatibay ang kanyang posisyon bilang emperador at iminungkahin na siya mismo ang manguna sa mga sundalo patungo sa kagubatan ng mga elf. Sinunggaban ni Dante ang ideya at ipinaalam sa kanyang tagapayo na mayroon na siyang unit na may kakayahang lumipad na nagmamatsyag sa kagubatan ng mga elf. Nagpahayag ng pag-aalala si Seven na maaaring magdulot ito ng alitan sa koordinasyon sa pagitan ng mga hukbo ng Urza at EO, ngunit binaliwala ni Dante ang kanyang mga alalahanin. Bukod pa rito, iniutos niyang manatiling lihim ang operasyon. Samantala, lalong naging hinala si Ren na ang assistanteng commander ni Dante, si Kabiri, ay maaaring hindi ganap na tao. Samantala, sa itaas ng lugar, isang kakaibang estruktura at isang hindi pangkaraniwang nilalang na may dalang matalak na manika ang papalapit sa isang grupo ng mga kleriko na nahihirapan na pigilan ang pag nito. Ang dakilang elder ay natulala sa takot, habang ang isa pang salamangkero ay itinulak pababa ngunit nakaligtas sa pagbagsak. Samantala, isang elf ang nagkamalay sa loob ng isang kubo at narinig ang maraming tinig na nakikipag-usap sa kanya sa pamamagitan ng telepatiya. Ipinahayag ng mga tinig ang kanilang pagganang loob na nakaligtas si Priestess Riren ngunit nananatili pa rin silang lubos na nag-aalala para sa dakilang elder. Tiniyak ni Priestess Riren sa kanila na ipapaliwanag niya ang lahat sa oras na makipagkita na siya sa mga diwata at mga duwende. Isa sa mga tinig ang nagtanong tungkol sa kalagayan ng mga nahuling tao, isang sitwasyon na hindi alam ni Priestess. Sa ibang pangyayari huling narinig ni Nadjan at Alan mula kay Dante noong nakaraang umaga bago tuluyang nawala ng komunikasyon. Wala silang impormasyon tungkol sa kinaroroonan niya ngayon. Hinala ni Kai na maaaring nasa ilalim ng impluensya ng ibang nilalang si Dante at agad na pinaghinalaan ang kanyang katulong na si Qberry bilang isang posibleng especially iya ng mga elf. Kung totoo ito, nangangahulugan itong may iba pang mga banta sa loob ng hukbo ni Io, kaya mahalaga para sa kanilang unit na magsagawa ng karagdagang investigasyon. Sa pagsunod sa bakas, natuklasan nila ang maraming EO rifles na nakakalat sa lupa, na nagmumungkahi na si Dante at ang kanyang batalyon ay maaaring nahulog sa isang patibong. Malapit doon, nakakita sila ng isang mahiwagang bilog na nakaguhit sa isang puno, na hindi naman itinuturing ni Jan na masyadong mapanlinlang. Gayunpaman, binalaan ni Kai na ang tunay na panganib ay nasa itaas nila. Nang tumingin si Jan pataas, napansin niya ang hindi mabilang na mga dahon bawat isa ay may markang iba't ibang mahiwagang bilog na nagpapakita ng sopistikadong taktika ng mga celestial beings. Kung hindi ito itinuro ni Kai, maaaring na ni Jan na ang mga bilog ay simpleng sinag ng araw. Naalala ng sundalo ang mga tala mula sa kanyang mundo tungkol sa teknikang ito na tumulong sa kanya upang makilala ito ng maaga. Idinagdag pa niya na madalas gamitin ng mga elf ang maraming patibong na malapit sa isa't isa nadama ni rin ang amoy ng isang elf sa malapit, dahilan upang maging alerto ang buong grupo. Sa pagsunod kay Kai, tinanong ng pinuno ang sundalo kung gaano siya kasigurado sa kanilang daraanan, ngunit ipinaliwanag ni Kai na ang espesyal na pagsasanay ni Rin ay nagbibigay daan sa kanya upang maramdaman ang mahika at masubaybayan ang kanilang mga target. Gabay sa amoy ng elf, narating nila ang isang wasak na estruktura kung saan biglang natapos ang bakas. Biglang, isang mahiwagang bilog sa lupa ang nag-activate at inilipat ang buong koponan sa ibang bahagi ng kagubatan. Sa kalituhan, nagreklamo si Saki na hinawakan ni Ashran ang kanyang kamay, ngunit iginiit ni Ashran na siya ang naunang dumampi sa kanya. Naiinis na sinabi ni Feren na manahimik sila dahil nasa teritoryo ng kaaway sila, habang nananatiling mapagmatsyag, sinisiyasat ang misteryosong kagubatan. Sa hindi inaasahan, biglang lumitaw ang isang diwata na humahabol sa isang paru-paro na bumangga sa binti ni Ashran. Ang tuliro na diwata ay nagtanong kay Ashran kung saan kagubatan siya galing, hinala na baka isa siyang elf, kahit na wala siyang nararamdamang mahika mula sa kanya ipinaliwanag ni Ashra na sila ay mga tao, na ikinagulat ng diwata kaya't mabilis itong tumakas sa takot. Mabilis na nakarating ang diwata sa isang nayon na binabantayan ng mga elven archers. Nang dumating ang mga tao, naghanda na ng mga pana ang mga elf. Ngunit isang nakatataas na opisyal ang nagutos na ibaba ang kanilang mga sandata, ipinahayag ng pinunong elf ang kanyang pagkabigla na ang mga tao ay nakapag-activate ng portal, kung saan sumagot si Jan, kinikilala ang pinuno bilang si Cubery, ang katulong ni Dante, o mas kilala bilang ang Celestial Spy. Ipinilit ni Cubery na tawagin siya sa kanyang pangalan habang tinanong ng leader ng tao ang tungkol kay Dante at sa iba pa. Ipinaliwanag ni Cubery na buhay ang lahat ngunit na paralisa ng ilang araw dahil sa paglanghap ng alikabok mula sa mga halaman na may perilitak na epekto. Hiningi ni John ang pagpapalaya ng mga bihag, ngunit nagtakda si Cubery ng isang kondisyon, kailangang labanan ng mga tao ang mga anghel. Tinatanong ito ni Kai, na sinasabing tradisyonal na magkaalyado ang mga elf at anghel. Ibinunyag ni Cubery na ang mga elf ay pinagtaksilan ng mga anghel. Sa kabila ng tensyon, inimbitahan ni Riren ang grupo na sundan si Cubery papunta sa Nayon, kung saan makikilala nila siya. Pagdating nila kay Priestess Riren, kinilala niya na ito ang unang pagkakataon na nakapasok ang mga tao sa nayon ng mga elf, na binabanggit na maaari silang maging proud sa kanilang nagawa, ngunit hindi ito nangangahulugang tinatanggap na sila. Tinanong niya kung totoong natalo ng Holy Light Knight at ng kanyang mga tauhan si Vanessa, ang Empress ng Kadiliman. Kinumpirma ito ni Jan, na naging dahilan upang banggitin ni Riren na ang armor na suot ni Jan ay nagmula sa mga elf. Ipinaliwanag ni Jan na natagpuan niya ito sampung taon na ang nakararaan sa mga hangganan ng Urza Federation, kung saan ninakaw ito ng mga demonyo mula sa mga celestial. Inambus ng kanyang unit ang mga demonyo, at kasama ang armor sa mga nasamsam. Dahil walang elf na nasaktan sa proseso, hindi na nagpatuloy pa si Riren at nagmungkahi ng isang kasunduan, kung ibabalik ang mga bihag, nais ni Riren na iligtas ni Nadjan at ng kanyang mga tauhan ang dakilang elder mula kay Lord Alfreya. Nagulat si Kai nang malaman na ang mismong celestial hero ang banihag ang isang mahalagang figura. Ganon din ang pagtataka ni Riren, inalala niya si Alfreya bilang mabait at mainit. Ngunit kalaunan ay inutos ng Yumuko ang mga elf, dwarf, at diwata sa mga anghel, na nagdulot ng malawakang pag-aalsa. Kasama ni Riren ang elder upang mag-apela kay Alfreya, ngunit sila ay tinanggihan at banihag ang elder. Tinanong ni Kai kung bakit hindi kayang harapin ng isang elf ang mga anghel para sa pagliligtas, at kinumpirma ni Riren na hindi ito posible. Nagpahayag ng pag-aalala si Feren na maaaring patibong ang sitwasyon, at iminungkahi na ang isang sabayang ambas ng mga elf at anghel ay maaaring puksain ang pagtutol ng mga tao. Upang patunayan ang mga pahayag ng priestess, inalok ni Cubery ang kanyang buhay bilang garantiya na sumasang-ayon na samahan ng mga tao patungo sa palasyo ng mga anghel. Iminungkahi niya na kung mapatunayang mali ang impormasyon ni Riren, maaaring patayin siya ng mga tao ayon sa kanilang kagustuhan. Sa kabila ng matapang na alok ni Cubery, tumanggi si Feren, sinasabing ang buhay ng isang elven priestess ay hindi sapat nakabayaran para sa buhay ng anim na mandirigmang tao at dalawampung bihag. Ipinilit niya na dapat mag-alok si Cubery ng mas mabigat na garantiya. Labis na nasaktan sa posibilidad ng pagkawala ni Cubery, iginiit ni Riren na ito lang ang tanging pagkakataon upang maresolba ang sitwasyon at maiwasan ang isang posibleng digmaan sa pagitan ng mga celestial inutusan niya ang mga dwarf at diwata, na nagtatago sa kagubatan, na manatili sa kanilang kinaroroonan at huwag muna umatake. Tinawag ni Riren ang isang maliit na diwata na nagngangalang Silk, na dati nang nakasalamuhan ng mga mandirigma. Gumawa si Silk ng isang spell na nagdala ng malaking dami ng tubig malapit sa dalampasigan, kung saan dapat maghintay ang mga tao habang pinag-uusapan ang mga detalye. Habang bumabagsak ang gabi, napansin ni Kai na natutulog na si Rin sa kanilang kampo. Tinanong ni Riren kung bakit gising pa ang mga tao at hindi nag-aapoy ng siga, gayong walang plano ang sino man, maging siya o ang ibang mga elf, na umatake habang sila ay natutulog. Nang marinig ito, bahagyang nag-relax si Kai at binawasan ang pagiging alerto. Binanggit ni Riren na narinig niya mula kay Jan ang tungkol sa mga binata at dalaga na tinalo si Vanessa, at siya ay curious kung paano nila ito nagawa at kung magiging epektibo rin ba ang kanilang mga paraan laban kay Alfreya. Mahalagang malaman ito dahil maaaring magkaroon ng pagharap sa Celestial Lord sa oras na makarating sila sa palasyo ng mga anghel. Sa banta ng kapangyarihan ng Lord na nagbabanta sa buhay ng lahat, ramdam ang tensyon. Tumayo si Riren at binalaan si Kai na kung sakaling subukan niyang tumakas dahil sa takot, hindi niya hahayaang makalabas si Kai ng buhay mula sa kagubatan. Bagamat nauunawaan ni Kai ang determinasyon ni Riren, wala siyang mga sagot na hinahanap nito tinanong niya kung may alam si Riren tungkol sa isang tao na tinatawag na Prophet Seed. Sa kasamaang palad, hindi pamilyar ang priestess sa pangalan, na siyang Samaira sa pag-asa ni Kai na matuklasan ang katotohanan sa likod ng alamat. Naalala niya na binanggit ni Vanessa si Seed at ang kanyang propesya tungkol sa global reincarnation. Sinabi ni Vanessa kay Kai na ang paghahanap sa may kagagawa ng kaganapang ito ay magbabago sa mundo ng lubusan. Ayon sa Dark Empress, malamang na isa sa tatlong natitirang bayani ang salarin. Habang papalapit ang madaling araw, nagsama-sama ang mga tao sa search unit A, naghahanda na pumasok sa palasyo ng mga anghel. Nababahala si Saki, umaasa na mananatili ang komunikasyon sa headquarters habang isinasagawa ang misyon. Ang palasyo ay nakatayo sa tuktok ng isang napakalaking puno at mula sa kanilang kinaroroonan, hindi pa nila ito matano. Nagcast si Riren ng isang double trick spell upang ay teleport ang kanilang mga bagong kaalyado, na nagod joke kay Kai na tanungin kung pinapraktis ba ng elf ang mahikang ito upang gamitin laban sa mga tao. Tiniyak ng kleriko sa kanya na walang sino mang natatakot sa mga tao, tanging mga demonyo, espirito, at mga nilalang na maalamat ang nagdudulot ng banta. Napansin ni Kai ang bahagyang pababa na tono ng elf at sinabing minsan nagkaroon din ng parehong kayabangan ng mga demonyo. Sa kabila ng usapan, na natili siyang matatag, na nagsasaad na malamang na kinukonsentre ng mga anghel ang karamihan ng kanilang puwersa sa hangganan, na iniiwan ng palasyo na mahina ang depensa. Sa hindi matitinag na determinasyon, ipinaalala ni Kai sa elf na ang kanilang tagumpay laban kay Vanessa ay hindi nagkataon lamang. Dagdag pa rito, ibinunyag niya na kilala niya ang isang tao na natalo ang apat na bayani ng ibang lahi ng mag-isa. Aktibo ang spell, na nagteleport sa grupo sa tuktok ng puno kung saan matatagpuan ang palasyo ng mga anghel. Agad nilang naramdaman ang makapal na amoy ng apoy at usok at nakapalibot sa kanila ang mga nasusunog na anghel pagdating nila. Sa kabila ng kaguluhan, mabilis na napansin ni Riren na hindi patay ang mga bumagsak na anghel. Agad namang naisip ni Kai na maaari nilang gamitin ang pagkawasak na ito sa kanilang kalamangan, na napansin na malinaw na ang daraanan nila. Sa gabay ng priestess, Nilandes ng grupo ang komplikadong mga bahagi ng palasyo, isang imposibleng gawain kung wala ang kanyang tulong, na inamin din niya, gayon paman, Naputol ang kanilang pag-usad nang bigla silang atakihin ng isang maliit, ngunit malakas na buhawi, na nagpunit sa sahig sa ilalim nila. Sa pinagmulan ng mapanirang kapangyarihang ito ay nakatayo ang isang anghel, na nagbanggit tungkol sa pamilyar na amoy mula sa lugar na iyon. Nakilala ni Riren ang anghel bilang si Vicious, ang War Angel. Labis na kalungkutan ang naramdaman ni Riren. Alam niyang pati ang mga dati niyang pinagkakatiwalaan ay tumalikod na sa kanilang lahi, ipinahayag ni Vicious na siya ay isang tapat na tagasunod ni Alfreya, ang Panginoon ng Kalangitan, at ipinaliwanag na ang mga nasunog na anghel sa entrada ay mga taksil na sinuway ang mga utos ng dakilang pinuno. Binalaan din niya sila na malapit ng ipatupad ang hatol sa elder ng mga elf, bilang isang madilim na mensahe sa ibang mga lahi na dapat silang magpasakop sa kalooban ng mga anghel. Tinanggihan ni Feren ang kapalarang ito at pinangunahan sina Ashran at Saki sa isang pag-atake laban kay Vicious. Habang si Nakai at Riren ay nagpatuloy sa kanilang misyon, sinubukan ni Vicious na harangan ng pag-usad ng mga tao, ngunit napigilan siya ng mga tirador. Matigas na itinugon ni Feren na sapat na ang kanilang narinig tungkol sa kayabangan ng mga anghel. Habang umaakyat sila sa susunod na palapag, nakasalubong nila ang isa pang anghel na nagbabantay sa lugar. Agad na kumilos si Rin, inagaw ang malaki at mabigat na martilyo ng anghel bago pa ito makapagpatama at itinapon ang anghel palayo agad na nakilala ni Riren ang nilalang sa kanilang harapan bilang si Raffaello, nagalit galit na galit dahil sa pagsuway ng elf sa kanyang Panginoon. Lumapit si Rin, na tinitiyak sa grupo na kaya niyang harapin ang banta na ito ng mag-isa, kaya't hinimok ang iba na magpatuloy ng walang pagkaantala. Sa pagdadalawang isip ng oras, nagpatuloy ang natitirang tatlong miyembro sa susunod na palapag. Pagdating nila sa kanilang destinasyon, nagsimulang maglikha si Riren ng mga mahiwagang bilog sa bawat haligi. Napansin ni Kay ang sitwasyon at napagalaman na si Alfreya ay naglalagay ng maraming layer ng barrier para protektahan ang kanyang sarili. Nagkaroon ng pagsisisi si Jan sa pag-iwan sa nakaraang laban kay Vanessa kay Kay, kaya't nangako siyang makikipaglaban kasama siya sa pagkakataong ito. Kapag natapos na ang mga mahiwagang bilog, pinaganya ni Riren ang kanyang kapangyarihan na nagteleport sa grupo sa lokasyon kung saan nakakulong ang dakilang elder. Nakalutang sa himpapawid kasama ang nakakulong na elder si Alfreya na humihingi ng pagsunod mula sa mga mas mababang nilalang sa ibaba, mga walang pakpak na pinipilit tumingala sa kalangitan. Ipinahayag ni Alfreya na lahat ng pagpapala ay bumababa mula sa kalangitan at ibinibigay sa lupa, ngunit ngayon ay nais niyang tanging ang mga anghel lamang ang tumanggap ng mga banal na kaloob na ito.